Ang Dagyaw ay salitang Hiligaynon na ang ibig sabihin ay bayanihan. This event serves threefold. First, it is a venue for all of us in government to communicate the good governance reforms of the Duterte administration. Second, it serves as a platform for regional stakeholders to clarify and raise local concerns through direct interfacing and discussion of potential collaboration with senior government officials. That's why nandito po kami. And third, for our citizens to access a one-stop shop of frontline government services and national programs at the regional level. One of the most effective means of communication is face-to-face conversation, actual contact with people for delivery and presentation of ideas is forceful, immediate, and clarifying. Statements are simplified and the essence of their meanings is never subliminal. This is the essence of Dagyaw and its original cooperative bayanihan mode of participatory governance. So bayanihan is a harvest of Filipino heroes from among ordinary people. We need not die to be a hero. The call of the President is for more heroes to come forward. Heroes for the country. Heroes that love their country. Heroes that love every Filipino. The vision that shapes our government is the vision derived from the people by our President, Rodrigo Roa Duterte. We recall the first words at his inaugural when he said that the leader, to be truly successful, must listen to the murmurings of the people. Putting emphasis on the value of unity and togetherness, we envision Dagyaw to be one of the national government's main campaigns to promote a productive and sincere engagement with the Filipino people. Can we use a technology to fasten up the rehabilitation of Manila Bay, like the technology of Singapore that they are using as well? There are a lot of entities na nagpapakita po, nagde-demonstrate sa atin ng iba't ibang mga technology and pinag-aaralan po natin along with the OST. How can we at least reduce these numbers of informal families to 50% if there is no resettlement areas provided by the government? Binavalidate namin kung sino-sino ang existing na informal settler family. Kaya nga inaalam natin kung ilan na naman ngayon. Dahil si Presidente ay maglalagay ng 42 billion na naman. Ako nga po pala si Mark Calixto, konsehal po ng Distrito 1 dito sa aming lungsod, Pasay City. At nabibigyan tayo ng mga karagdagang kaalaman sa mga pagpapatupad ng ating gobyerno, kung paano natin mapapanatiling maayos. Ako po si John Arlie Esteban, isang SK official sa aming lungsod. Mahalaga ang mga events na ganito upang madinig natin kung ano nga ba ang kasalukuyang ginagawa ng ating local government units as well as national government units. Kailangan talaga itong mga tunnel na ganito. Unang-una, alam natin, people's participation is the key to progress. Walang iba eh. Kailangan sa baba talaga mag-uumpisa pataas. May your voices, therefore, be heard once again during this town hall gathering, and may the Duterte legacy of a more comfortable,
and meaningful life for all to be the reality of our time. It is my pride and pleasure to welcome you all to the historic province of Cebu. Your theme, which states Dagyaw, open government and participatory governance, fits in exactly into every local government unit's agenda. Today, we continue the telling of our country's story and joining the people to participate in governance by bringing the President's cabinet secretaries into your actual lives through this town hall meetings to communicate, to clarify, and to converge. And that's exactly why we are all here, for lead government agencies to directly address your concerns. The work of government becomes properly accessible, transparent for scrutiny, and relevant for informative needs. In this matter, government becomes as large and as important as the nation by acquiring a dimension that is profoundly and wonderfully of the people, by the people, and for the people. The Presidential Communications Operations Office. I would like to welcome to Davao City the delegates from all over the region gathered here today for the Dagyaw. It's an open government and participatory governance and town hall meeting 2019. As leaders of the basic administrative unit of the country, we are tasked to empower our constituents by providing them with the knowledge of the occurrence in the community. May this activity continue as an avenue for convergence to make things happen, where planning, budgeting, and implementation of government programs and projects are participated in by the citizens for prompt public service delivery. Today is that day for you to tell us what we need to do or to thank us for doing a good job. That's the reason why we're having a regional town hall. Because there are things happening on the national level of the national agencies impacting on you guys, and we want to make sure that we're on the same level. Ang Dagyaw ay salitang Hiligaynon na ang ibig sabihin ay bayanihan, pagkakasama-sama. So bayanihan is a harvest of Filipino heroes from among ordinary people. We need not die to be a hero. The call of the President is for more heroes to come forward. Heroes for the country. Heroes that love their country. Heroes that love every Filipino. The Filipino people are at the very heart of President Rodrigo Roa Duterte's drive for change. That is why, following his assumption to the presidency, he has allowed people's participation in governance to flourish.
to prove that the people's participation in governance is neither a mere lip service nor an empty promise. The President created the Participatory Governance Cluster by virtue of Executive Order No. 24 to ensure that the Filipino people are the government's allies for progress. Pangunahing layunin ng ating pamahalaan ang paglingkuran ng ating mga mamamayan, pangalagaan at isulong ang kanilang interes. Kaya walang humpay na isinusulong ng PGC ang mga programang tumitiyak sa isang pamahalaan na tapat at tumutugon sa pangangailangan ng taong bayan. Patuloy tayo magtatalaga ng mga mekanismo upang marinig ang tinig ng mga mamamayan at mapaigting ang pagtutulungan ng bawat isa tungo sa isang epektibo at bukas na pamamahala. The roadmap of the cluster is in line with the Philippines' commitments to the Open Government Partnership or OGP that brings together government reformers and civil society leaders to make governments more inclusive, responsible, and accountable. The primary goal of the cluster is to make the people part of governance decision-making. Thus, the national government has funded need-based projects identified by the people, civil society, and their local officials through the Assistance to Municipalities project. To institutionalize online participation, the National Government Portal was developed to facilitate speedy government services and lessen human interaction to reduce opportunities for corruption. The government also pushed transparency and responsiveness to its peak through the Freedom of Information Program and Hotline 8888, where requests and complaints were acted upon. The people are the reason why we have set various platforms that the cluster has put into place. We bank on the importance of civic technology. Hence, we have created the Development Line or DevLine app to allow citizens to report the actual progress or status of infrastructure projects of the government. While the government is merciless to the corrupt and incompetent, it manages to recognize those who exhibit good governance. We encourage LGUs to promote ang matino, mahusay at maasahang pamahalaan through the strengthened qualifications and standards of the Seal of Good Local Governance. We are also proud to share that we continue to be a model country when it comes to open government. We take pride in setting the standards on good governance through programs like the Extractive Industries Transparency Initiative, our high score in the Open Budget Index, and our global leadership role in the Open Government Partnership. The Philippines is also recognized to be the only country in the world where citizens are part of the auditing team. As agents and partners for change, we will continue to build solid partnership with the people and expand avenues for citizen engagements to make the government more grounded and adaptive to their situation. Through shared responsibility, we will continue to exact accountability from public officials and enforce the rule of law to those who violate and abuse their authority. Ako, ikaw, tayo ay bahagi ng pamahalaan. Patuloy nating ipamalas ang ating pagkakaisa, kalinga sa isa't isa at malasakit para sa ating nag-iisang bansa. Yan tayo. Yan ang ating tatak ng pagbabago. Bilang isang college student, malaking pagsubok sa amin kung paano namin makakalap ang iba't ibang data para sa aming feasibility study. Buti na lang, isa sa aking mga professor sa architecture ay naisuggest ang EFOI portal o ang Freedom of Information Portal na isang programa ng ating gobyerno na naglalayong magbigay ng kabuluhang public information sa mga mamamayan. At malaki ang naitulong nito sa akin dahil naibigay nito ang mga iba't ibang data na aking kakailanganin para sa aking feasibility study at nakuha ko lang lamang yon sa mabilis na panahon. Kaya sa mga estudyante, sa mga kabataan o mamamayan na nangangailangan ng public information ay subukan nyo gamitin ang EFOI dahil talagang makakatulong iyon sa inyo. Basically, ang Citizens Participatory Governance ay isang proyekto
ng Commission on Audit kung saan ay ginawa nila ang participation ng mga non-government organizations para makasama sa ginagawa nilang audit. Ito ay isang venue para isang karaniwang tao ay makita ang ginagawa ng pamahalaan upang tignan kung paano na-i-implement ang mga proyekto na pinupuntuhan sa kabayan ng ating bayan. Our organization is very concerned about promoting participatory local governance. The Open Government Partnership provided a mechanism, an avenue by which we can engage further in the process of using open government data for promoting participation in local governance. Karapatan kang makialam, magsabi sa gobyerno. May karapatan kang ipahayag ang damdamin mo. Kung nasa tama ka, kung walang tinatapakan, kung walang naaabala, may karapatan. Huwag kang papayag na hindi mo malaman ang katotohanan sa likod nitong bayan. Huwag magbulag-bulagan, huwag tumahimik lang. Isigaw mo, oh, oh, isigaw mo. Malaya ka, malaya ka, malaya ka. Ikaw ay tutulungan aming makikinggan ang katotohanan. Huwag kang papayag na hindi mo malaman ang katotohanan sa likod nitong bayan. Huwag magbulag-bulagan, huwag tumahimik lang. Isigaw mo, isigaw mo, isigaw mo, isigaw mo, malaya ka, malaya ka, malaya ka, malaya kang malaman mo, malaya ka. Sa gitna ng mga hamong dala ng pandemya ng COVID-19, lalong higit na mahalaga ang pakikipagtulungan at pakikipag-ugnayan sa pagitan ng gobyerno at ng ating mga mamamayan. Kung kaya't sa pangunguna ng Department of Interior and Local Government, Presidential Communications Operations Office, Department of Budget and Management, kasama ang Caucus of Development Network NGOs at Right to Know, Right Now Coalition, muling inilulunsad ng Participatory Governance Cluster of the Cabinet ang Dagyaw 2020 Open Government Virtual Town Hall Sessions. Isang salitang Hiligaynon ang Dagyaw na ang ibig sabihin ay bayanihan. Ang Dagyaw 2020 Virtual Town Hall Sessions ay serye ng mga dialogo sa pagitan ng pamahalaan at ng mga mamayang Pilipino tungkol sa mga importanteng isyung panlipunan. At sa aming naunang pagkonsulta sa sambayanan, maraming katanungan ang aming natanggap. Pasokan na naman, paano po kaya ako makakasiguro na ligtas
At maganda pa rin ang kalidad ng edukasyon ng aking mga anak sa ilalim ng distance and blended learning program ng kanilang school. When will our islands be open for domestic tourism and international tourism? Para sa aming mga uuwing OFW, ano-ano po ba ang mga trabaho na nag-aantay sa amin sa Pilipinas? May mga programa po ba ang gobyerno para sa amin? Kamusta naman po yung ayuda ng pamahalaan para sa aming mahihirap? Ganon din po sa mga empleyado at sa mga kumpanya at sa iba pa pong grupo na naapektuhan ng pandemya. Ano po ba ang national ID at administrasyong hatid nito sa amin? Sa panahon ng ating kalituhan at mga agam-agam sa gitna ng COVID-19 pandemic, ating sasagutin ang inyong mga katanungan. Layunin ng Dagyaw 2020 Virtual Town Hall Sessions na magsilbing gabay sa karamihan patungkol sa mga plano, polisiya, programa at solusyon ng pamahalaan upang matugunan ang mga hamong ating kinakaharap. Sa Dagyaw, malayang makikipag-usap ang ating mga mamamayan sa mga eksperto mula sa pamahalaan at iba pang sektor ng lipunan. Ating payayabungin ang ating tiwala sa gobyerno at sa isa't isa. At paghusayin pa natin ang paghahatid ng serbisyo publiko gamit ang makabuluhang talakayan. Sa pamagitan ng Dagyaw, ating bibigyan linaw ang mga isyong mahalaga sa taong bayan. Susuriin natin kasama ng sambayanan ang mga pangunahing programa ng pamahalaan. Sisiguraduhin natin na ang gobyerno ay nakikinig at inaaksyonan ang mga hinaing at mga isyong mahalaga sa ating mga komunidad. Halika, ikaw, maging marunong, maging aktibong Pilipino. Ikaw ay aming inaanyayahang magtanong, makialam at makilahok. Kami ay kasama ninyo. Bukas, gumagabay, nakikinig, tumatalima, binibigyang halaga ang boses ng bawat Pilipino. Nandirito po ang inyong gobyerno. Ito po ang mensaheng hatid ng Dagyaw 2020, Open Government Virtual Town Hall Sessions. Sa gitna ng mga hamong dala ng pandemya ng COVID-19, lalong higit na mahalaga ang pakikipagtulungan at pakikipag-ugnayan sa pagitan ng gobyerno at ng ating mga mamamayan. Kung kaya't sa pangunguna ng Department of Interior and Local Government, Presidential Communications Operations Office, Department of Budget and Management, kasama ang Caucus of Development Network NGOs at Right to Know, Right Now Coalition, muling inilulunsad ng Participatory Governance Cluster of the Cabinet ang Dagyaw 2020 Open Government Virtual Town Hall Sessions. Isang salitang Hiligaynon ang Dagyaw na ang ibig sabihin ay bayanihan. Ang Dagyaw 2020 Virtual Town Hall Sessions ay serye ng mga dialogo sa pagitan ng pamahalaan at ng mga mamayang Pilipino tungkol sa mga importanteng isyong panlipunan. At sa aming naunang pagkonsulta sa sambayanan, maraming katanungan ang aming natanggap. Pasokan na naman, paano po kaya ako makakasiguro na ligtas at maganda pa rin ang kalidad ng edukasyon ng aking mga anak sa ilalim ng distance and blended learning program ng kanilang school? When will our islands be open for domestic tourism and international tourism? Para sa aming mga uuwing OFW, ano-ano po ba ang mga trabaho na nag-aantay sa amin sa Pilipinas? May mga programa po ba ang gobyerno para sa amin? Kamusta naman po yung ayuda ng pamahalaan para sa aming mahihirap? Ganon din po sa mga empleyado at sa mga kumpanya at sa iba pa pong grupo na naapektuhan ng pandemya. Ano po ba ang national ID at administrasyong hatid nito sa amin? Sa panahon ng ating kalituhan at mga agam-agam sa gitna ng COVID-19 pandemic, ating sasagutin ang inyong mga katanungan. Layunin ng Dagyaw 2020 Virtual Town Hall Sessions na magsilbing gabay sa karamihan patungkol sa mga plano, polisiya, programa at solusyon ng pamahalaan upang matugunan ang mga hamong ating kinakaharap. Sa Dagyaw, malayang makikipag-usap ang ating mga mamamayan sa mga eksperto mula sa pamahalaan at iba pang sektor ng lipunan.
ating payayabungin ang ating tiwala sa gobyerno at sa isa't isa. At pag-uusayin pa natin ang paghahatid ng serbisyo publiko gamit ang makabuluhang talakayan. Sa pamagitan ng Dagyaw, ating bibigyan linaw ang mga isyong mahalaga sa taong bayan. Susuriin natin kasama ng sambayanan ang mga pangunahing programa ng pamahalaan. Sisiguraduhin natin na ang gobyerno ay nakikinig at inaaksyonan ang mga hinaing at mga isyong mahalaga sa ating mga komunidad. Halika, ikaw, maging marunong, maging aktibong Pilipino. Ikaw ay aming inaanyayahang magtanong, makialam at makilahok. Kami ay kasama ninyo, bukas, gumagabay, nakikinig, tumatalima, binibigyang halaga ang boses ng bawat Pilipino. Nandirito po ang inyong gobyerno. Ito po ang mensaheng hatid ng Dagyaw 2020, Open Government Virtual Town Hall Sessions. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa lahat ng mga nakatutok online mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ngayong hapon, ating pag-usapan at hanapan ng kasagutan ang ating mga tanong sa isang malayang talakayang puno ng kaalaman at impormasyon. Ako po si Janina Joy Chavez, co-convener ng Right to Know Right Now Coalition. Sabay tayong makikilahok sa third episode ng Dagyaw 2020 Open Government Virtual Town Hall Sessions. Isang salitang Hiligaynon ang Dagyaw na ang ibig sabihin ay bayanihan. Sa pamamagitan ng Dagyaw 2020 Virtual Town Hall Meetings, nais nating mas ibukas at palawakin ang interaction at engagement sa pagitan ng ating gobyerno at ng bawat mamamayang Pilipino. Ang programang Dagyaw ay hatid sa atin ng Participatory Governance Cluster of the Cabinet sa pangunguna at sama-samang lakas ng DILG or the Department of the Interior and Local Government, DBM, the Department of Budget and Management, at PCOO, Presidential Communications Operations Office. Kasamang nagtataguyod ng prosesong ito ang R2KRN, ang Right to Know Right Now Coalition, at ang Code NGO, Caucus of Development NGO Networks. Naiiba sa mga naunang Dagyaw ang forma ng Dagyaw 2020. Ito ay dahil sa patuloy na panganib at banta sa ating kalusugan na dulot ng COVID-19. Pero hindi natin ito hahayaang maging hadlang upang isulong ang pakikipag-ugnayan ng iba't ibang sektor ng lipunan sa ating pamahalaan. Kaya naman, gamit ang internet at iba't ibang forms ng communication channels, hangad nating palawakin ang maaabot ng mga mensahe at importanteng usapin na ating tatalakayin sa bawat Dagyaw episode. Kasalukuyan po tayong live sa Zoom at sa mga sumusunod na Facebook pages na naka-flash sa inyong screens. Pangatlong episode na po tayo ngayon ng Dagyaw 2020 Open Government Virtual Town Hall Sessions. Noong unang 2 linggo ay napag-usapan natin ang mga isyu kaugnay ng edukasyon at trabaho. Ngayong hapon ay pagtutuunang pansin naman natin ang mga overseas Filipino workers. Sa episode nating Usapang OFW, Kalagayan at Kinabukasan ng OFW sa panahon ng pandemya. Kamusta na nga ba ang mga OFW? Ano-ano ang mga kinakaharap nila at anong mga programang gobyerno ang sumasagot dito? Papaano natin sama-samang matutugunan ang kalagayan ng OFW, ng kanilang mga pamilya at komunidad? Ilan lamang po ito sa mga katanungang susubukan nating palawigin sa ating pag-uusap ngayong hapon. So medyo mahaba po ang ating usapan kaya hindi na natin ito patatagalin. Upang opisyal na buksan ang ating programa, ikinagagalak ko pong ipakilala ang kalihim ng Department of Budget and Management, si Secretary Wendell E. Avisado, para magbigay ng paunang salita. To all our esteemed guests, my fellow workers in government,
our friends from non-government and civil society organizations, the academe, business sector, our friends from the media, at sa mga Pilipino na sumusubaybay sa Dagyaw gamit ang iba't ibang social media platforms, maayong hapon sa inyong tanan. Thank you for joining us in today's episode of the Dagyaw 2020 Open Government Virtual Town Hall Meetings. Bago po tayong magsimula, hayaan niyo po akong ipaliwanag sa inyo ang kahalagahan ng webinar natin ngayon. Since 2018, the DILG, DBM, and PCOO have been conducting town hall meetings in various regions of the country which aim to provide a mechanism where regular citizens can interface and talk about national and local issues with high-level government officials. These dialogues also serve as a platform for the government to better explain how it is working to serve the public. Ngunit sa biglaang pagdating ng COVID-19 sa ating bansa, marami po sa ating kapwa Pilipino ang lubos na naapektuhan, lalo na ang mga maralita at mga miyembro ng marginalized groups. Kaya naman sa panahon ito, higit na mas kailangang pagtibayin ang inyong paniniwala at pagtitiwala ng ating mga mamamayan sa ating pamahalaan sa pamamagitan ng pagbibigay ng sapat at tamang impormasyon at sa patuloy na pakikinig at pagtugon sa inyong mga hinaing. Given the quarantine restrictions and health protocols, it is important now more than ever that we innovate and find new ways to continue the dialogue and create genuine partnerships with the Filipino people to ensure transparent, accountable, and effective governance. Kaya naman lubos kaming natutuwa na sa ganitong paraan ng pag-uusap, gamit ang makabagong teknolohiya, nandyan pa rin kayo at nagnanais na makipagtalakayan at makinig sa inyong gobyerno. From our transparent and participatory process, we were able to identify the most pressing public concerns of the Filipino people. That is why for this episode, we will discuss something urgent, something that affects many Filipino families. We shall hold a public dialogue on the current status, job prospects, opportunities, and COVID-19 response programs of the government for our OFWs. Our OFWs are the country's modern-day heroes who keep the economy afloat as they sacrifice to provide for their families. To give back to our OFWs, we have allocated 2.5 billion for the Dole ACA program that provides one-time cash assistance to pandemic-affected OFWs. As of date, the program has already served more than 290,000 repatriated and on-site OFWs. We will also provide, as we have provided in fact, 5.15 billion pesos to augment the emergency repatriation fund for our fellow returning and displaced OFWs. We will continue to prioritize government programs for our OFWs under the fiscal year 2021 proposed national budget. In particular, 6.15 billion will be allocated for the emergency repatriation program, which aims to benefit 333,000 repatriated OFWs. 53 million will also be provided for the reintegration services program and 2.5 million or billion for the Camp ACAP for financial assistance to on-site and repatriated OFWs. The main essence of our virtual Dagyaw is anchored on being able to effectively facilitate important conversations
between the government and the people. Kaya naman, naglaan po kami ng sapat na oras para masagot ang inyong mga katanungan na maaari niyong ilagay sa ating Zoom and Facebook feed. Sa aking pagtatapos, inaanyayahan ko po kayong lahat na makiisa sa ating Dagyaw 2020, hindi lamang sa episode na ito, kundi maging sa mga susunod pa. Ito ang tamang pagkakataon upang maibahagi ninyo ang inyong mga kaisipan, saloobin at katanungan para sa patuloy na pagsulong at pagbuti ng kalagayan ng ating bansa laban sa COVID-19. At the end of the day, what matters most is for our citizens to know and truly feel that the government is there for them, to deliver efficient and effective public services, to listen and respond, to serve and protect, and to give the most that it can. Uulitin ko po, nandito lang po ang gobyerno na handang makinig at damayan kayo at higit sa lahat, ipadama ang patuloy na pagkalinga para sa inyo. Magtulungan po tayong labanan ang COVID-19. Maraming salamat po and welcome to the Dagyaw Virtual Town Hall Meetings. Maraming salamat po, DBM Secretary Wendell Abisado. Sa ating pong lahat, muli, welcome sa Dagyaw 2020 Open Government Virtual Town Hall Meetings, Episode 3, Usapang OFW. Sa puntong ito, nais lamang naming magbigay ng ilang mga paalala ang ating mga house rules. Para po sa mga participants natin na nasa Zoom, kung maaari po lamang ay paki-mute or off ng inyong mga mikropono. Para naman po sa inyong mga katanungan, magkakaroon po tayo mamaya ng Dagyawan o Open Forum kung saan pwede kayong magtanong sa ating mga panelists. Magpapagbigyan din po natin ng ilang participants na magtanong ng live. Ibig sabihin po nito, you will be unmuted and featured on screen during the Open Forum. Iantay na lang po na tawagin namin kayo at i-recognize kayo bago kayo magtanong. Sa mga hindi naman makakapagtanong ng live sa Zoom, pwede po ninyong gamitin ang ating chat box. At sa mga viewers natin sa Facebook live stream, kung maaari po ay mag-iwan lang kayo ng inyong mga katanungan or mga komento sa comment section. At tatry po nating basahin lahat ng mga isasubmit ninyo. Pwede rin po kayong mag-submit ng anonymous questions gamit ang ating Slido link na naka-flash sa inyong screens ngayon. Welcome po sa third episode ng Dagyaw 2020, Usapang OFW, Kalagayan at Kinabukasan ng OFW sa panahon ng pandemya. Sa pagputok ng COVID-19 pandemic, nabalot ng pangamba at dumaranas ng hirap ang mga kababayan nating overseas Filipino workers. Maraming nawala ng trabaho at labis na nag-aalala para sa kanilang kinabukasan. Marami ang nais nang umuwi sa kanilang mga tahanan upang makapiling ang kanilang mga pamilya ngayong panahon ng kagipitan. Ngunit marami pa rin sa kanila ang stranded sa ibang bansa at nangangailangan ng tulong. Makakasama po natin mula sa Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs ng Department of Foreign Affairs, si Acting Executive Director Jeronimo C. Suligin Jr. upang magbigay ng mga napapanahong impormasyon tungkol sa mga preparations at initiatives ng gobyerno, lalo na ng DFA, para matulungan ang mga OFWs sa mga panahong ito. Kasama rin natin ang founder at presidente ng Blas F. Ople Policy Center and Training Institute, si Ms. Susan Ople, at ang Executive Director ng Center for Migrant Advocacy, si Ms. Ellen Sana. Tutulungan po nila tayong masuri ang mga pangunahing issue na isinasangguni ng mga OFW at iba pang mga stakeholders. Mamaya sa ating Dagyawan o Open Forum, makakasama rin natin mula sa Overseas Workers Welfare Administration or OWA, sina Administrator Hans Kakdak,
and Director Jocelyn Hapal. Mula sa Philippine Overseas Employment Administration or POEA, sina Director Paul Macvillaluz ng Welfare Services Branch at si OIC Maria Teresa de los Santos ng Workers Education and Welfare Monitoring Division. Bagaman wala silang separate presentations, ay nandito naman po sila upang sumagot sa mga katanungan ninyo. Shout out din po sa mga officials natin na nakatutok sa ating Dagyaw episode. Mula sa DILG, mukhang full force sila. Ang Undersecretary for Barangay Affairs, si Undersecretary Martin Dino. The Assistant Secretary for Community Participation and Barangay Affairs, DILG Assistant Secretary Rosque Calacat. The Assistant Secretary for Human Resource Development, Assistant Secretary Florida Dihan. The Assistant Secretary for Peace and Order, ASEC Manuel B. Felix. The Executive Director for Emergency 911, Diosdado Valaroso. The Director for Financial Management Services, Sarah Jane Cerezo. At from the Bureau of Local Government and Development, Bureau of Local Government Development, Director Ana Bonagua. At from PCOO, FOI Project Management Office, si Assistant Secretary Chris Ablan. Marami rin po tayong mga kasama from civil society organizations here, lalo na from Code NGO at the Right to Know Right Now Coalition. I-recognize po natin sila mamaya. So marami tayong mga kasamang eksperto at opisyales ngayong hapon, kaya umpisahan na natin ang ating pag-uusap. Una natin pong papakinggan ang mga updates and presentation mula sa DFA. Sasagutin nila ang mga malalaking tanong tungkol sa estado ng mga overseas Filipino workers. I-welcome po natin sa ating mga screens ang ating guests mula sa Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs ng Department of Foreign Affairs, si Acting Executive Director Jeronimo C. Suligin Jr. Magandang hapon po sa inyong lahat at magandang hapon din po sa ating mga kababayan na nakikinig ngayong hapong ito. Para po simulan ko ang presentation ng Department of Foreign Affairs, maaari po sigurong i-share natin yung ating slide. Okay, so magandang hapon po ulit. So narito po ang presentation po ng Department of Foreign Affairs bilang response sa COVID-19 para po ngayong hapon sa Dagyaw 2020, an open government virtual town hall meetings o Usapang OFW, kalagayan at kinabukasan ng OFW sa panahon ng pandemya. Para po sa ating unang slide, gusto ko po sanang magsimula at na ipakita sa inyo yung overseas Filipinos infected by COVID-19. So kung makikita po ninyo sa inyong screen, next slide po. Kung makikita po ninyo sa screen, ito po yung mapa kung saan inyo nakalagay kung saan yung mga Pilipino na overseas na naapektuhan ng COVID-19. So as of 19 October 2020 or nung pong Monday, mayroon pong 11,152 overseas Filipinos ang tinamaan ng COVID abroad. 7,201 po dyan ay mga nakarecover na yung mga kababayan natin. Samantalang 812 naman po yung sinawing palad o yung namatay. So sa kasalukuyan po, meron pa po tayong 3,139 active cases ng mga Pilipino na may COVID-19 sa iba't ibang panig ng mundo. Kung makikita rin po ninyo sa breakdown sa geographical representation ng ating mapa, ang pinakamalaki po diyang na area kung saan maraming Pinoy na tinamaan ng COVID ay sa Middle East and Africa na umaabot sa 7,364. 4,541 na po dyan ang nakarecover, samantalang 529 naman po yung pumanaw. Ito pong region ng Middle East and Africa, ang siya ring may pinakamalaking bilang ng mga kababayan natin na namatay. Ano po? Sinusundan po ito ng sa Americas, kung saan
179 po ang pumanaw sa 840 na tinamaan. Sa Asia and the Pacific naman po, merong 1,759 na Filipinos ang tinamaan ng COVID. Samantalang sa Europe naman, ay meron tayong 1,215 na tinamaan ng COVID-19 at 95 po ang namatay. So as of Monday po, inuulit ko, meron na lang po tayong 3,100 pong mga pagbiyahe ng mga eroplano para po sila makapunta dito sa Pilipinas. Kabilang din po dito yung pagsasaayos ng ating mga embahada at saka ng ating consulate sa iba't ibang panig ng mundo para ayusin po yung mga exit clearances, for example, ng mga kababayan natin na kailangan ng umuwi. Kabilang din po dito yung pakikipagtulungan ng ating mga embahada, kasama po ang ating mga polo units para ayusin po yung mga exit clearances at saka yung pong bayad doon sa pamasahe ng mga kababayan natin na pauwi na. Ito po yung mga isinaayos po na yan. Kasama na rin po sa DFA facilitated repatriation yung mga DFA chartered flights o yung pong ang mga eroplano na ang ginamit po na pambayad ay yung pong pondo po ng DFA, ito po yung assistance to nationals. Kasama na rin po dito yung mga kababayan natin na paisa-isang umuwi at inayos po ng mga kasama po natin na nasa mga embahada at sa consulate. So as of 21 October, kahapon po, umaabot na 125,454. So ay nanggaling sa 80 countries o 80 bansa at kinabibilangan ng 135 cruise ships. Kung napapansin din po ninyo sa bilang, 1/3 po ng total o 74,340, ito po yung mga kababayan natin na sea-based. Samantalang nasa 151,000 naman yung mga land-based natin na kababayan na natulungan po natin na maiuwi. Next slide please. Sa slide po nito, gusto ko pong ipakita sa inyo kung gaano po karami yung inuuwi natin kada buwan. So para po sa buwan ng September or last, back po, pakibalik po yung slide. Pwede po bang ibalik yung slide natin? Okay, ayan, ito na po yung ating slide. Noong pong nakaraang buwan ng September, nasa 41,892 po ng mga kababayan natin ang naiuwi. At ito po ay 18.6% ng kabuang total ng naiuwi na natin mula noong February. Makikita nyo rin po sa slide na as of October 5 assessment na ginawa ng DFA, umaabot po sa 43,000 pa ang mga kababayan natin ang nangangailangan ng tulong na makauwi para po sila ay makauwi. Ito po ay based sa assessments at approximates na ginawa ng ating mga embahada at konsulada na ipinasa po dito sa DFA para po magkaroon tayo ng idea kung gaano pa karaming kababayan natin ang nangangailangan na makauwi. So, sa kanang bahagi po ng slide, makikita nyo na 25,186 na naman yung running total. So, ibig sabihin, mula po sa buwan ngayong October, mula po ng October 1, nasa 25,186 na po ang naiuwi natin hanggang kahapon. Next slide, please. Alright. So, ito po yung mga DFA chartered flights. Gusto ko pong ipakita na noong pong September, meron po tayong 6 na DFA chartered flights. Again, pag sinabi po natin na DFA chartered flights, ito po yung ang ginamit po nating pondo para po sa pag-arkila ng mga eroplano ay yung pondo po ng DFA o yung Assistance to National Funds. 6 po ang naging biyahe nung September, no? Makikita po ninyo sa screen na 2 po diyan ang nanggaling sa Beirut sa Lebanon. Ito po ay matapos yung blast na nangyari doon sa port area ng Lebanon. Nung meron pong malakas na pagsabog, kinakailangan po natin kaagad na mag-repatriate dahil marami po tayong kababayan na nasaktan, marami pong mas na-aggravate yung kanilang situation. Kaya po nag-launch tayo ng chartered flights para makauwi po sila. Kabilang din po sa 6 na chartered flights na yan, yung pong galing sa Dammam, sa Riyadh, at saka sa Xiamen, China. Yung nasa dulo, yung pang-6, yung pong sa Xiamen. No? Ito po yung 19 na mga fishermen
at saka mga ilang seafarer na na-stuck dahil po sa pulisiya na hindi makapag-dock yung mga barko na yon sa China. So inayos po natin yan at kasama po sila sa naiuwi natin noong September. Ito pong yung number 5 po sa Beirut, yan din po yung panahon kung kailan tayo nagpadala ng relief goods dito po sa Beirut, sa Lebanon. Dahil matapos nga po yung blast at alam naman po natin na yung ekonomiya na sa bansang yun hirap din po, minabuti po natin na magpadala rin ng mga relief goods noong September 26. So ito po yung isa sa mga naging bahagi ng chartered flight. Next slide, please. Okay. So, gusto ko lang pong ipakita yung comparison ng September at October na figures po natin. So, as of end of September, meron pong 13,754 distressed overseas Filipinos na naipauwi sa nauna pa bilang dun sa 51 chartered flights. Ibig pong sabihin, mula noong February hanggang September, 51 flights na po ang na-launch ng Department of Foreign Affairs. At 13,754 po dyan, yung mga kababayan natin na naiuwi. Sa kasalukuyang buwan po, sa buwan ng Oktubre, 3 DFA chartered flights na po ang ating nai-launch. At umaabot po sa 920 na kababayan natin ang naiuwi sa 3 flights na yon. At karamihan po ng mga flights na yon ay galing sa Kingdom of Saudi Arabia. So mula po nung February na una tayong nag-launch ng repatriation, meron na pong 54 chartered flights na nai-launch ang Department of Foreign Affairs. At umaabot na po sa 14,674 distressed OFWs ang naiuwi po sa 54 flights na iyon. At ito po ay lahat ay ginastusan o binayadan gamit po yung pondo ng DFA ATM Fund. Next slide, please. Okay, so gusto ko pong ipakita rin sa inyo kung saan yung distribution ng mga chartered flights, ng 54 chartered flights na nilaunch ng DFA. So kung makikita po niyo sa mapa, wala pa po tayong na-launch na chartered flight mula sa Americas, although meron po tayong mga chartered flights na na-facilitate mula po sa geographic area na ito. Pinakamarami pong chartered flights na ginawa natin ay mula sa Middle East and Africa na umaabot sa 34. Pinakamarami po dyan yung galing sa Saudi Arabia, kung saan sa Riyadh pa lamang 12 chartered flights na. Kung isasama pa po yung galing sa Jeddah at saka sa Dammam na additional 5, 17 flights na po ang na-launch natin mula sa Saudi Arabia alone. So pinakamalaking chunk po ng mga nire-repatriate natin ay galing sa Saudi Arabia. At sumunod pong pinakamaraming na geographic location ay sa Asia Pacific, na kung saan may 19. Ang pinakamarami po dyan makikita ninyo ay 4 galing sa China at 4 din po galing sa Malaysia. Sa Europe naman, isang beses pa lang po tayo nakapag-launch ng chartered flight. Ito po yung galing sa Italy. Next slide, please. Gusto ko lang po sanang i-highlight yung ilang mga ng repatriation natin mula noong February. Nagsimula po tayo mag-repatriate na related sa COVID-19 noong February 9. Ito po yung pinakaunang-una kung saan galing po sa Wuhan, China, yung ating mga repatriates. Na sinundan po nung next repatriate natin ang galing naman sa Japan, na kung saan yung mga seafarers natin sa MV Diamond Princess yung inuwi natin. Next slide, please. Pagpasok po ng buwan ng March at April, ang naging focus po ng repatriation natin is yung pagpapauwi ng mga Pilipinong seafarers. Lalong-lalo na po yung mga seafarers na employed sa mga cruise ships. Ito po kasi yung panahon na kung saan bumagsak po ang cruise ship, no? Kaya marami po sa mga kababayan natin na nakasakay sa mga cruise ships ang nag-uwian noong panahon po ng March and April. Next slide, please. Makikita po ninyo sa slide yung pong nangyari noong August, kung saan nabanggit ko na rin po kanina. Ito po yung matapos yung blast na nangyari sa port area at nag-uwi po tayo ng isang eroplano ng ating mga kababayan mula dun sa Lebanon. Ang ating pong butihing secretary, si Secretary Teodoro Locsin, ay isa po sa mga nag-receive sa kanila. Isa rin pong highlight natin nung isang buwan o nung buwan ng September, yung pong relief goods na dinala natin sa Beirut din, kung saan si Foreign Affairs and Chief of Presidential Protocol Robert Borge
ang namuno ng mission para magdala ng mga relief goods and at the same time mag-uwi ng 317 Filipinos dito sa Pilipinas. Next slide po. Makikita rin po ninyo sa screen yung repatriation na nangyari mula sa Tashkent, Uzbekistan. Gusto ko po sanang i-highlight ito dahil isa po ito sa mahirap na repatriation na isa katuparan po natin dahil first time po ito, first of its kind. Dahil first time po natin na mag-launch ng repatriation mula sa part na yun ng mundo at hindi rin po familiar ang Philippine Airlines na ginamit natin na first time din nilang pumunta sa Uzbekistan. Kaya medyo may mga ganun pong scenario nung nagre-repat po tayo na to. Bukod po sa wala rin po tayong post or wala po tayong embassy or consulate doon mismo sa Uzbekistan. So, ang arrangement po ng pag-uwi ng mga kababayan natin ay dinaan natin sa post po natin sa Tehran. Ito pong repatriation na ito, OWA po ang nagpondo ng eroplano nito. So sila po yung nagbayad ng chartered flights. Marami pong salamat sa mga kasama natin sa OWA. At yung pong arrangement lamang, administrative arrangement, etc., yun naman po yung inayos ng DFA. At nasa other side po ng screen, yan naman po yung repatriation ng 16 standard field seafarers at saka land-based na sa China. Ito po yung binabanggit ko kanina na isa rin sa mahirap dahil walang disembarkation policy sa China. So kinakailangan po nating ayusin sa diplomatic channels, sa local foreign affairs office, yung ship to airport arrangement ng mga kababayan natin. Kaya po natin sila naiuwi. Next slide please. Okay, so in general po, sa part po ng DFA, ito po yung assistance na talagang ibinibigay natin sa ating mga kababayan. Unang-una po yung pag-aalat ng standby fund para po magamit ng mga post natin sa repatriation at saka sa financial and welfare assistance. Halimbawa po, mayroong mga emergency, medical emergencies, kailangan po ng pagkain, lodging o tirahan at transportation. Ito po yung pinapasok po doon sa standby fund na binibigay natin sa ating mga embahada at consulate. Ang second po na assistance na binibigay natin na patuloy po kahit na mayroong pandemic, ito po yung pag-uuwi ng mga remains o yung mga labi ng mga kababayan nating namatay. Na kailangan po itong maiuwi kaagad dito sa atin sa Pilipinas. And next slide. Ito po, kabilang din po ito sa mga gawain na sinasagawa ng DFA, katulong ang mga kasama nating mga ibang opisina o ahensya ng pamahalaan. Ito po yung pagbibigay ng libreng swab test para po sa mga OFWs na dumadating po sa ating mga international airports. Yun lamang po ang aking maisishare sa ngayon mula sa Department of Foreign Affairs at hinihintay ko po ang inyong mga katanungan para matugunan po natin yan mamaya. Marami pong salamat. Maraming salamat po, Acting Executive Director Suligin. I-reserve na lang po natin ang mga katanungan natin. Sasabay-sabayin na natin yon after ng lahat ng mga presentations. Galing sa mga updates ng DFA, ngayon naman ay ating suriin ang mga parehong issue gamit ang lente ng isang think tank at organisasyong nag-aaral at may malawak na experience pagdating sa mga OFW concerns. Doon po sa mga nag-aaral on migration, kilalang-kilala nila ang ating sunod na speaker. Siya po ang presidente at founder ng Blas F. Ople Policy Center and Training Institute, si Ms. Susan Ople. Ma'am Toots. Yes, maraming salamat and it's an honor na makasama ang Ople Center sa Dagyaw 2020. So, I'd like to go to my slides. Yung title ng presentation ko is Overseas Employment in the Era of COVID-19. Yung mga challenges na kinakaharap natin. So, I'll go to the first slide. Yeah. Mark, my staff will assist me. Sa next slide, please. Okay. Kung maalala natin, bago yung COVID-19,
record-breaking yung remittance, yung deployment, very competitive ang Pilipinas. 2019, the whole year, we were able to deploy 2 million 2 million OFWs. Nandiyan na yung land-based at yung sea-based. Yung new hires at rehires. So, 1.5 yung mga land-based OFWs na nag-abroad. Yung almost 500,000 yung seafarers natin. That was just a year ago. Ano nangyari nung tumama ang COVID? So, next slide please. For 2020, wala ang good days. So, 2020, ito na yung bagong normal. Next slide. All right. 2020, the year of COVID-19. Yung land-based, mula 1 million, bumagsak ng 398,903. Ito yung POEA data from January to August. So wala pa yung September hanggang October na data, no? But if you can see, almost 400,000 lang ang na-deploy sa land-based. Sa sea-based, mula sa almost 500,000 in 2019, ngayon ay 117,000 so far ang na-deploy mula January hanggang August. So ang total lang ngayon ng deployment natin ay nasa 516,621 from January to August of 2020. Halos comparable siya sa bilang ng mga i-repatriate at repatriate na kung tama yung projections ng DOLE. So, yan ang sitwasyon. From a high of 2 million in 2019, down tayo to 516,000 in OFW deployment, at least from January to August of this year. All right. Next slide. Yeah, yung next slide will just show yung difference. Yan, just to emphasize yung difference. So, isa talaga sa tinamaan yung OFW sector natin. And pag sinabi mo tinamaan sila, yung pamilya din nila, times 4 mo per OFW. Next. Next slide, please. Alright. Medyo maliit siya, pero explain ko na lang. Yung mes tinamaan yung land-based, yung mga domestic workers natin, yung mga construction workers natin, mes tinamaan sila ng COVID-19. Yung sea-based, mes nakakabawi na. So, January 2020, yung land-based natin, 171,000 ang deployment. Noong April 2020, yung 171,000 na yan, ang na-deploy lang natin sa April, 1,692. So makikita nyo yung bagsak. August 2020, 1,419 lang yung na-deploy na land-based workers. Kumpara mo sa sea-based. Sa sea-based, January 2020, 32,327 yung na-deploy. So medyo normal pa kasi Feb naman tumama si COVID. April, 597 lang yung seafarers natin na nakapagtrabaho sa abroad. Ngayon bumabangon na uli. Nasa 13,370 yung na-deploy na seafarers, and thank you sa gobyerno din natin at saka sa manning agencies dahil dun sa crew change protocols, medyo tumataas uli yung sa sea-based sector. Ngayon, kailangan natin lalo silang tulungan.
Kasi yung sea-based umaangat na, pero lalong aangat yan kung tutulungan pa ng gobyerno natin makabangon. Next. Next slide. Alright. Impact sa remittances. Basahin ko na lang kasi masyado yata maliit. Yung 2019 remittance natin nasa 33.5 billion. Meaning 9.3% ng GDP natin dahil sa remittances. Pero according sa ADB, ang Pilipinas ang bansa sa Southeast Asia na pinaka-affected ng COVID-19 pagdating sa remittances. Next slide. So, mula 33.5 billion noong 2019, from January to August, ang cash remittance from OFWs nasa 19 billion lang. So, ang laki ng drop. Nag-contract siya ng mga 2.6% according sa Bangko Sentral. Next slide. Alright. Kaya naman, yung OFWs, sa matter of record, nagpapaslat din ng sector sa government natin, historic levels of repatriation from the DFA and OWA. Sagot yung expenses admittedly, pero at least ngayon, maayos na yung sistema, may one-stop center na sa airport natin. Sana lang maibalik na kagad yung sa testing ng Philippine Red Cross. Salamat din sa DOLE at sa OWA para sa AKAP program nila, sa scholarships lalo na para sa OFW dependents with CHED at marami pang ibang mga ayuda. Pero may mga concerns pa rin kami. Next. Salamat din sa POEA kasi yung mga grievance machinery nila, yung paghabol sa mga tiwaling agencies, patuloy pa rin online. May online case filing system. Emerging concerns, yung problema sa quarantine at sa testing dahil nga sa bulilyaso sa pagbayad sa Philippine Red Cross. Kailangan pa bang umabot kay Presidente? Bakit kailangan pa abutin pa? Sana bayaran na kaagad ng PhilHealth. Yung pag-move ng overseas employment system from physical to digital, dapat maumpisan yan. Hindi lang POEA, OWA, pati TESDA, pati Bureau of Immigration, lahat ng mga ahensya na may involvement sa overseas employment, pati sana yung skills certification, at assessment, tingnan kung paano makatulong yung digital platforms. Okay? Other challenges. Next. Bilisan ko na ha. Next please. Okay. Next slide please. Next slide. Okay. Yung profile ng mga umuuwi, household workers, paano mo i-upskill sila? Anong trabaho pwedeng ibigay sa kanila? Yung mental wellness nila kasing importante din. Kahit hindi sila natamaan ng COVID, pero yung mental anxiety na umuwi sila na halos walang plano sa buhay, walang naipon. Dapat yung LGUs meron din programa for them and DSWD. Food and beverage workers, sana may portals. Ngayon na nagbubukas uli yung domestic tourism, baka magawa ng paraan na may job portal para alam nila kung saan mag-a-apply. Seafarers, tulungan po natin kasi ito yung talagang bukasyon na nila at kung meron naman tatanggap sa kanila, sana matulungan sila. Okay, next. I-forgo ko na lang yung slides. Sabihin ko na lang yung gusto kong sabihin kasi masyadong mabagal kung mag-ano pa ako sa slides, pinapar-wrap up na ako. Marami pa rin naaabuso.
Ang fear namin, dahil may flexibility na sa outbound tourist travel, baka doon pumunta yung mga human traffickers at illegal recruiters. Palakasin yung OFW task force na binuo ng IACAT against trafficking of OFWs. Dapat mas aktibo na siya at sana bigyan ng budget. Nurses, payagan nyo nang umalis kung hindi nyo naman kayang bayaran ng tama. At sana yung NEDA, DBM, DFA, POEA, gumawa ng framework for the reopening of overseas employment. Ano yung health protocols na dapat sundin ng receiving countries, ano din yung health protocols dito sa bansa natin na dapat magtugma para naman safe yung departure ng OFWs natin. At wag nating kalimutan, pag pinag-uusapan ng economic recovery, napakalaking porsyento nun ay dahil sa remittance ng ating OFWs. So hindi ito yung panahon na by default hayaan na lang natin na walang plano for them, for the recovery of the industry and for the recovery of the sector. Yun lamang po, maraming salamat. Maraming salamat, Ms. Susan Ople, ang presidente ng Blas Ople Policy Center and Training Institute. Ngayon naman po, ating pakinggan ang pagtataya ng isa sa mga civil society organizations na matagal nang nagsusulong ng mga karapatan ng mga migrant workers at nakikipag-ugnayan sa pamahalaan at iba't ibang institusyon tungkol sa kapakanan ng mga OFW. Magalak ko pong ipinapakilala ang Executive Director ng Center for Migrant Advocacy na miyembro rin po ng Right to Know Right Now Coalition, si Ms. Ellen Sana. Salamat Ms. Joy at salamat sa ating lahat. Salamat sa Dagyaw 2020 for this opportunity para maipagbahagi ang Center for Migrant Advocacy. Hindi ko po alam kung nasa saan yung aking slide but I will just proceed as dito sa aking sariling slides dito. So siyempre pauna po muna ay pakilala, kami po ang Center for Migrant Advocacy at ang aming pong layunin ay isang aspiration namin to, lipunan na may hustisya, good governance, equal opportunity, gender equality prevails. It is one where migrants enjoy equal rights and protection regardless of nationality, ethnicity, religion, gender, occupation, or residency status. At ito po, tinranslate namin sa mga programa: advocacy, direct assistance, capacity building, networking, research, information, and education. So magsisimula na po ako. So ang una pong statement namin ay lahat po tayo sa mundo, lahat sa mundo ay apektado ng COVID-19 pandemic. Pero at lalo na po kasama dito ang mobile population, ang ating mga OFWs and their families. Pero ang gravity ng impact ay depende sa ilang mga factors. Meron kasing mas apektado at merong hindi ganun ka-apektado. Mga factors for the migrants, kasama dito ang legal status nila sa countries of destination. So yung mga permanent residents kumpara sa mga temporary migrants na they are allowed to stay on the basis of a valid contract, mas vulnerable ang temporary. And then of course, mas mababa, mas vulnerable pa rin yung wala talagang legal status or our undocumented. So nandun yung slant ng trabaho ng CMA. Destination countries, kahit sa pandemic ay meron ding mga bansa na mas maayos silang na manage yung COVID-19 pandemic o yung spread of it. Kaya iyon ay tumatagos din sa mobile population nila doon sa mga bansa na yon. Tulad ng sa Taiwan, katulad sa Hong Kong. Basis ang occupation. Kung ikaw ay nagtatrabaho sa bahay, masaya yung lahat during the quarantine and lockdown, members of the family, pero may toll yan sa mga domestic workers natin. Depende kung ang iyong trabaho ay deemed essential or not essential, kasi marami sa ating mga manggagawa, both young male and female workers ay nasa services sector. Na pwedeng yung non-essentials baka pwedeng makahintay like in the hospitality, sa construction, sa entertainment, sa tourism, at ang ating syempre frontliners na mga health workers. Another factor would be the living conditions. Mas ito naman ay para sa kung spread ng virus. Dito reflective kung ano ang klase ng mga living and working conditions and the accommodation set up ng ating mga migrant workers. And the other factor of course ay yung kalagayan din ng kanilang mga pamilya dito sa lugar
sa Pilipinas habang wala pa sila at pag-uwi nila sa bansang pinagtatrabahuhan nila. So yung itong unang slide dito ay just to give you the sense gaano kalawak, and apart from the land base as already mentioned, marami tayong mga seafarers at ang karamihan unang latay ng COVID ay nasa cruise ships natin, ano? Ang pangalawang slides would tell you saan nanggagaling ang ating mga OFWs, and you will note ang ating lockdown na nagsimula noong Marso at tumatagal hanggang ngayon ay sa Luzon and NCR, where the most of our migrant workers come from. So malupit ang hagupit ng COVID sa ating mga OFWs in these areas, and of course to their families as well dahil sa lockdown. At sa Visayas, while hindi ganoon kahigpit, katindi ang COVID, ang ating namang mga marino ay karamihan nanggaling sa Region 6 and Region 7. And while in Mindanao, you will say, ako, kunti lang naman sa Mindanao. But most of our domestic workers come from the Maguindanao area. So may kanya-kanya silang level ng, ay, nahahagupit talaga rin kaming lahat dito. Now, in terms of age and sex, this is from the PSA, mahalagang makita na since 2014, mas marami ang bilang ng mga kababaihan na nag-a-abroad. Hindi yun masama. Ang mas masama ay kung, mamaya ko sasabihin pala kung saan sila mas masama. Pero in terms of the age bracket, mas mababa ang edad, mas bata-bata ang mga kababaihan. I guess it's because of the nature of the job that they do in overseas, no? Whereas ang mga kalalakihan ay they give premium dun sa kanilang mga experiences sa trabaho, siguro dahil mga engineering yung area of work nila, 40 years and above, mas marami yung mga kalalakihan. May bearing ito when they are repatriated, lalo sa COVID, kung ano yung mga klase ng trabaho na we will make available to them pagbalik nila sa Pilipinas. At ito ho yung itsura ng ating OFW sa noong 2019. Ang ating kababaihan is a cause for concern because 62.5% ng ating women migrant workers ay nasa domestic work. And then meron kang significant number na 17.7 sa services and sales na panahon ng pandemic, hindi necessarily essential services ito. Kaya marami silang nalilay off and nadi-displace. And that goes the same for our male workers as well. Okay? Now, I would like to invite your attention to this slide kasi lagi tayong nagdurugo ang puso sa kinalalabasan ng domestic workers natin overseas. But the thing is, they go abroad kasi hindi sila makalahok sa labor force dito sa Pilipinas dahil 55% of our women workers are doing unpaid care work sa bahay na walang bayad, hindi nabibilang sa GNP. Pero nung kinompute po yan ng PIDS, 1.875 trillion ang equivalent ng unpaid work na ginagawa ng 3/4 na unpaid work ay kababaihan ang gumagampan. So, nag-abroad sila, and they get paid for the same type of work that they are doing. So I think isang issue dito na kung ayaw mo silang mag-abroad, bigyan mo sila ng trabaho dito at para sila makapagtrabaho, you liberate them from the household duties. Okay, punta na po ako doon sa aking assignment. Ano ang mga nakita naming pagtugon ng gobyerno sa hamon ng COVID-19? I think na-mention na ito ni Ms. Toots. We really appreciate yung DOLE AKAP. Nagsimula yan 1.5, dinagdagan ng 1 billion pa, at may third tranche coming from the 13 billion from the Bayanihan 2 funds. I think appreciated yan. Mahalaga na meron kang ayuda. Ayuda talaga, dole out yan, whatever you call it, mahalaga yan sa panahon ng emergency. At ito ay, ang issue lang dito ay sa kadami-dami ng mga mag-a-avail. Kasi ni-relax nila ang kanilang mga requirements para sa availment ng DOLE AKAP. Can we deliver on that? Kasi ang isa ring naming issue dito, kami po ay tumutulong mag-information dissemination, ay akala nila kami ang gobyerno, sa amin sino nagagalit pag walang pagtugon sa kanilang application sa DOLE AKAP. So kailangan po nating pagtinginan yung information dissemination at pag-reply natin sa mga aplikante. We appreciate the OWA FAST. Yung FAST, pero talaga pong food, airport, shelter, transportation. Talagang appreciated itong ganitong immediate na availability ng resources and services ng ating OWA sa mga OFWs. Wala na yan distinction kung ikaw ay nagbayad ng $25 or hindi.
no? Yung iyong hotel, yung iyong swab, yung iyong local transportation ay kasama po yan. Ang OWA reintegration po ay maganda pong nagkakaroon ng assessment. Mayroong shifting group livelihood projects kasi para mas marami ang maka-avail kaagad. But we need to do an assessment kasi ang tagal-tagal nang usapin natin itong reintegration. And we'll go to the budget later, no? Inilagay ko na rin yung NRCO budget for reintegration. May dagdag na 5 billion sa DOLE para sa OFW aid and repatriation at ang nakadagdag ito doon sa pondo ng OWA kasi ang sinasabi natin yung OWA Welfare Fund sana ay for regular programs of OWA, particularly reintegration. So sa panahon ng pandemya, dapat may dagdag na pera from the Congress and I think nabigyan ng dagdag na pera ng Kongreso ang ating OWA. Deployment ban on health workers. Maganda sana yung explanation ni Secretary Bello dito na dapat tayo unang mapagsilbihan. But the thing is, kung may 16,000 na available na vacant na posisyon for our health workers dito, wala pa pong kalahati ang na-fill upan. Ang dahilan din po, hindi rin maayos ang offer. Hanggang 3 months or hanggang December, in-extend po yung availability ng trabaho bilang nurse. At yun din pong sinabi na grade 15 entry level salary, hindi pa rin po yung napapatupad. So sa isang health worker, titingnan din niya na ano ba yung aking kinabukasan pag ako'y magtatrabaho dito sa bansa. So I think it's not that they don't want to take on the job. Pero kailangan nating, we have to reckon na ang kailangan ay disenteng trabaho na nakakabuhay ng pamilya. So hopefully, malilift na po yung ban na ito. We appreciate yung Oasis. So sana po ay tuloy-tuloy ito at hindi lang sa panahon ng pandemya. Kasi palaging ang pagsisimula ng mga polisiya ay sa datos. Evidence-based dapat ang ating mga pag-develop ng programa. At mahalagang ma-take note into consideration yung efforts ng ating local government sa pagdodocument, pagkakalat din ng datos ng mga umuuwi sa kanilang mga lugar. Dagdag po, apart from the DOLE programs, we appreciate yung ATN, nabagin na ito kanina sa atin ng taga-OMWA. Bago pa mag-COVID-19 pandemic, meron na silang parang hashtag ako ang sasabihin ko, bring them home. Hindi na po issue ngayon kung wala kang pamasahe. Of course, hahabulin mo yung mga employers and the recruiters. Pero ang prinsipyo ng DFA, bring them home. Kaya naubos na yung 1 billion nung unang-una pa. So I think it's very good to hear na tuloy-tuloy pa rin yung repatriation ng ating DFA, no? Kasi ang dami-daming stranded. On-site protection, siyempre po nag-exert ng additional. Pero I think marirealize natin na unlike previous emergencies na magpadala ka ng composite team, quick reaction team, i-rescue mo and that's it. Dito po hindi ganoon ang nature ng COVID-19 at even our rescue people, our frontliners at the post are infected or they get infected by it. So limited offices. We only have 61 missions, embassies, consulates and 37 polos and we are in more than 200 countries and territories. Sa mga panahon na to nagmamatter kung nasa saan ang mga opisina ng ating gobyerno sa abroad. Not to mention the fact na meron pa rin tayong limited personnel sa lahat ng mga embahada, konsulado at polos natin at saka material resources. Restrictions by host countries. So ito marami tayong kailangang i-recon. At ang kailangan ay siyempre laging close coordination ng post with the home offices dito. At ang malaking mahalagang papel at nabanggit din ito is the social media platform. PhilHealth increase, nabanggit nito ni Ms. Toots. I think sa konteksto ng UHC ay we welcome yung pagpapasa ng Universal Healthcare Law. Pero ang problema po dito, ill-time, parang wala ka bang puso, ngayon ka mag-a-announce. And why single out the OFW? So I think marami na pong nasabi doon, but at the same time, tuloy-tuloy pa rin yung paglabas ng mga negatibong imahe ng PhilHealth, corruption, walang consultation, at effective information dissemination. So kailangan talagang mag-revisit, magrepaso ang ating PhilHealth, anong gagawin nila. Magandang layunin, but we reiterate magandang layunin ng UHC, milestone ang UHC. Tabang OFW, Doleched, aba ito po'y pabibo. Bukod sa maraming programa ng OWA, this is a very welcome initiative. Hindi ko lang po alam kung saan talaga kukunin yung pondo at wala po pong guidelines. And I think this is one observation we have. Magaganda yung na-announce like the Dole Akap and now this one, pero walang implementing guidelines na immediately available as soon as
dineclare sa media. So sana po ay meron kaagad na nakaready para kaagad ay alam ng mga tao. Taas-taas kasi kaagad ang expectations nila. Interestingly, nakakarinig tayo ng aggressive promotion of investment programs through treasury bills and bonds. Ito yung para hindi ka ma-scam. And I think hindi ko kabisado kung paano yung mekanismo. But this has been parang attempted in the past even. Pero hindi siya nag-take off the ground. So I don't know, dapat kailangang pag-aralan what happened in the past initiatives. The timing also is suspicious, I'm sorry to say, kasi 2022 is coming. So kailangan, syempre, bad timing in the sense na wala namang pera po ngayon ng ating mga OFWs. Ang observations po on responses to the government's program. Very good po, I think, yung immediate and short-term reply natin. Commendable yung responses ng ating gobyerno. Pero sabi nga namin ng May 1, ayudang sapat para sa lahat at dapat po ay kasama ang OFWs. Malawak po ang naabot ng information, social media, at saka yung mga town hall meetings natin. Nakaka-attend ako ng town hall meetings nila Yusek Sara. Pero dapat pa rin makonsider na marami pa rin hindi nagkakaroon ng access sa internet, particularly ang ating mga migrant domestic workers because of restrictions from their employers. At saka yon, we definitely commend yung the whole of government approach. But in the medium and the long term, ito po yung hindi namin maintindihan kasi po definitely immediate is very much crucial and very much appreciated. But we have to lay down the groundwork paano yung susunod na mga araw kasi it's been 10 months since we started this pandemic. So hindi malinaw ang plano para sa medium and long-term job creation. Hindi rin makita sa budget appropriations for 2020 and 2021 ang mga paraan sa pagbabangon ng ekonomiya at paglikha ng disenteng trabaho sa bansa. Hindi pa rin malinaw paano ang Build Back Better sa labor migration na in terms of safer working places, no cost to workers in terms of the health protocols, etc. Now, I'd like to invite you to this budget. Galing po to dun sa ILEAD na we had this during the Budget Watch Forum nung nakaraan po. Ito po yung budget ng DOLE. So, mga pataas yung araw dito and that's good. Ang curious ako and it's very good that we have people also from DOLE. Yung reintegration service dito, it is down by 80.3. Hindi ba crucial yung reintegration? So noon pong isang hearing sa Senado, sinabi na observation na ang national reintegration ay may 29 million pa yata for 2020 budget na intact pa rin. So hindi ko po intindi kung bakit po ganun yung budget ng reintegration. And as you can see, dito sa 2021 pa ay mas bumaba pa yung kanyang budget. Ito po bang reintegration dito sa office ni SEC ay para sa NRCO. So, hindi ko po yun naiintindihan masyado. And again, also, POEA po ay bumaba din. So, hindi ko alam kung ano ba to. Ito ba yung sa binabanggit ni Mistos na hindi na muna tayo makakapag-deploy kasi bagsak for many factors, for many reasons. But the thing is, baka yung pagbaba pa at pag-resume ng migration, hindi necessarily less ang work ng ating POEA. So, gusto ko po rin maintindihan bakit baba ang ating POEA. When in fact, for the longest time, mukhang nagpaplato lang ang budget niya, whereas ang deployment niya at mga serbisyo niya ay dumadami. So, gusto ko rin po yun maintindihan. So you can see workers' welfare and government placement services, and I think we have people from government precisely from this work from these offices ay magandang makita bakit kayo walang budget. 34.9 down ang inyong budget for 2021. And we appreciate that Congress appropriated money for the programs under COVID ng OWA. Ito pong last siguro na to, hindi ko nakita ko kung lagpas na sa oras ko. Ang areas for cooperation, NGO, CSO, this is the whole of government and whole of society approach. We've been practicing that po. So areas for cooperation, we've been helping a lot in terms of information dissemination, citing official government sources, lalo na po dyan sa DOLE ACAP. Sa atin pong mga nakikinig na mga OFWs, lalo na po yung nag-apply ng DOLE ACAP, ang Center for Migrant Advocacy po ay
ay hindi po taga-dole, huwag niyo po kaming isumpa. Ang aming pangako sa inyo ay ipapadala namin ang inyong hinaing at napaabot na po namin yan sa dole. So wag naman po yung messenger ang inyong i-shoot down. So para naman hindi naman ang aming kalooban. Number 2, we've been doing a lot of cooperation, partnership with our government agencies sa pagpapacilitate ng assistance, distress migrants, including ayudas. Literally po, meron pong humihingi ng saklolo sa ayuda. So magpapadala dahil meron ding restrictions even for our people at the post, ang mga polos, papadala ng remittance doon sa OFW na kailangan ng ayuda. Access to justice for distressed workers, yung mga hindi napapasweldo. We've been talking to the National Tripartite Peace Council para suportahan yung global campaign against wage theft. Kasi po yung mga napapauwi ay hindi mga nababayaran ang marami sa kanila. So we've been doing a lot of cooperation and communication with our foreign service posts, the POLOS, the OMWA, the OWA, POEA, ILAB, the LGUs of course, and our OFCs, our migrant organizations at the community level. But at the same time, we continue to engage our community, LGU, and migrant organizations sa capacity building. Kasi po, akala natin ay the end na itong ating mga pagta-training. We managed to do that, shifting to blended sessions, modality, etc. We are happy to note that we have we've been getting support from our POEA, DFA, and OWA at DSWD para ma-launch itong ating mga programa para sa communities natin, para tuloy-tuloy yung engagement nila sa kanilang migrant constituencies. Of course, at the policy level, we've been working together meron po kaming platform, ang Tripartite Consultative Council. Of course, meron tayong sa Kongreso. We're part of the National Tripartite Industrial Peace Council and also the Decent Work Advisory Committee. These are the forums where we engage the policymakers sa policy dialogue. And of course, internationally as well, sa Global Compact, we are preparing for the regional review, the Global Forum on Migration Development, which is being hosted by the UAE government, the ASEAN Forum on Migrant Labor, na kahit po may pandemic, tuloy-tuloy yung preparations, the regional consultative processes, na ang bibo po, ang laging nangunguna sa pag-advocate na it has to be rights-based approach, people at the center of it. Sa totohanan po, for the record, and we appreciate this, ay ang Philippine government. Documentation of repatriated OFWs. We do our share of that, and we appreciate that our partners at the LGU and the community are doing that as well. Nakakapag-research pa po kami kahit may pandemya. Medyo sumakit ang ulo namin sa skills matching, but I think this is worth the effort and the time. At salamat sa aming mga LGUs and the migrant organizations who supported and cooperated. Meron po kaming ginawang bilateral labor agreement study on domestic workers at ito po ay na-launch na namin. Currently, we are doing assessment of on-site services. We've been doing interviews with our polos and they've been very cooperative. Particularly, I take exception sa ating Dole ILAB. Salamat Yusek Arellano sa inyo pong suporta. Policy recommendation. Currently, sa NTIPC po, ay nagsimula na po kaming mag-brainstorm or hindi na brainstorm, public employment program. Ano ba ang programa natin sa empleyo? Kasi hindi mahirap yung patsi-patsi po. So kasama natin dito ang mga manggagawa, ang ating ECOP, ang employers, at ang mga migrant organizations. So yung concern ng ating migrants to include the repatriated OFWs in whatever public employment program we will come up with na merong security of tenure, safe working places, and social protection. Assess, evaluate the reintegration programs of our OWA and RCO. Revisit the basis for the POA budget. Do we anticipate less work for them as migration activities post-COVID will take a while to return to present levels? What about welfare and G2G services because it's down by 35%? And hindi po siguro ito madalas nasasabi, cancel the debt repayment, our debt repayment, kasi we spend 14% at 12% of our budget to debt services. So maski po sa RA 10022 ng Magna Carta for Migrant Workers, pag may emergency, pwede kang mag-renegotiate ng iyong kautangan. At dito po, maganda po ang ating ipopropose. Mag-swap tayo for the drop in the remittances. Kasi globally,
the World Bank estimates that there will be decrease of at least 20% in global remittances, which translates to $100 billion. No? So build back better options for the migrants and the families. For the repatriated, to stay back in the Philippines, usually ang preoccupation, magsariling negosyo, pagyamanin ng lupa at iba pang ari-arian sa agrikultura. Kasi po ang wage work, and especially for those who have experience working abroad, at ito po sa pakikipag-usap din ng CMA, kahit po sila ay undergraduate sa kolehiyo, minimum they get 30,000 pesos sa sweldo. So napakababa po ng pasweldo natin dito sa Pilipinas. Kaya siguro pagka bumabalik na or hindi na sila makabalik sa pag-abroad, talagang negosyo ang pinag-iisipan or kung may assets sila doon. Kasi yung wage work ay less attractive po. Kasi nga ay ang daming deficits in terms of decent work. Skills inventory, retooling, reskilling, skills upgrading, maganda to at hopefully let's really mobilize and tap that to the max yung TESDA. Although nailipat siya sa DOLE, so hindi ko alam ang implikasyon doon na nagpunta na siya sa DTI. So yun yung isang issue. For those who wanted to remigrate, and I will say na meron pa rin pong demand for migrants. Ang very steady ang demand ay for care workers, and not only about domestic workers and the caregivers and the like, and the frontline po ay healthcare workers po. Care workers pa rin po sila. So meron pa rin mga bansang mangangailangan ng mga OFWs at ang mga barko will have to sail. They are already sailing, pero lang siguro yung ating mga cruise ships kasi babagsak ang world economy kung hindi magsisail ang mga barko. So, pero dapat safe workplaces and accommodation, decent work conditions na may social protection. Dapat yung mga additional na health protocols ay hindi i-charge sa mga migrant workers. Dapat din at we take note, high demand for care work. Baka pwedeng ito isang niche ng ating gobyerno kasi dito tayo astig tayo pagdating sa healthcare workers and the caregivers and the domestic workers. Prospective OFWs, yung hindi pa nag-a-abroad pero gustong mag-abroad, una, sana dito na lang. But you can only do that na hindi out of compulsion ng pag-a-abroad kung meron kang decent job opportunities for all. And again, just to reiterate, particularly for our women workers, provide them more job opportunities, equal job opportunities, mag-diversify po sila ng skills other than care work at mag-burden sharing po sila sa bahay para po sila ay makapagtrabaho ng paid work. Yun po yung isang dagdag. At baguhin ang sistemang ang burden ng pagtatrabaho sa bahay ay sa kababaihan lamang. So last two slides, ito po yung ilang mga information Ellen, namin. I'm really sorry. Can we page here? Kasi meron naman tayong open forum. If we can just stop here so that we can just proceed. To show you this. No, I'm really sorry because we can double na your time allotment. And wrap up na. Sorry, I'm done. You will have time. You will have time to still respond kasi may mga nakalatag tayong mga questions and I'm sure lalabas uli ito. Is that okay? Okay po, sorry at hindi ko na naintindihan kung anong nangyari. Okay. Maraming salamat, Ellen, and I'm sorry to have to cut you off, but definitely you will have time to still discuss the few remaining points na hindi mo na-discuss. At salamat din po sa ating ibang speakers, si Acting Executive Director Sulikin mula sa DFA, Ms. Susan Ople, and of course si Ms. Ellen. Kaya napakinggan po natin ang mga eksperto. Ngayon naman ay baka pwede nating pulsuhan naman ang ating taong bayan. So usaping OFW pa rin. Mula sa fixed na 2,400 pesos kada taon, tataasan ang premium payment ng mga OFW sa PhilHealth. Nabanggit din ito ni Ms. Ellen. Ayon kasi sa Universal Healthcare Law, itataas kada taon hanggang maging 5% ng kanilang income sa 2024 ang premium ng lahat ng PhilHealth direct contributors, pati na mga OFW. Ito raw ay para mapalawak ang benepisyo ng PhilHealth members at ng kanilang dependents at para ma-achieve ang 100% coverage.
o makover ng PhilHealth lahat ng Pilipino. Mga kadagyaw, inaanyayahan po namin kayo na makilahok at sagutin ang ating Usapang OFW poll question. Are you in favor of the plan of PhilHealth to collect contributions from OFWs based on an increasing percentage of their salary? Sang-ayon ka ba na ang kolektahin ng PhilHealth na contribution ng mga OFW ay base sa tumataas na porsyento ng kanilang sweldo? Sa Bisaya, musugot ba ka na ang kolektahunon sa PhilHealth na amutan sa mga OFW ay base sa pagtaas sa porsyento sa ilahang sweldo? A. Oo, yes. B. Hindi, no, dili. C. Kailangan ko pa ng karagdagang impormasyon. I need more information. Kinahanglan pa og dungag na impormasyon. So sa mga Zoom participants po natin, maaari kayong bumoto gamit ang poll feature na makikita sa inyong Zoom screen ngayon. I-click lamang po ang letra ng inyong sagot at i-submit. Kung wala naman sa mga binigay na choices ang inyong mga concerns, maaari mong ipaliwanag o tukuyin ang iyong mga particular na issues gamit ang ating Zoom chat box. Sa mga tagusubaybay sa ating Facebook Live, maaari kayong bumoto o magkomento gamit ang comment section ng ating Facebook Live. Babalikan po natin yan mamaya ang resulta ng ating poll question bago magtapos ang ating programa. So ngayon po ay dadako tayo sa ating tagyawan or ang ating open forum at ibabato na natin ang mga live questions at iba pang mga questions na ipinadala sa atin ng ating mga participants ngayon. Ito po ang esensya ng Dagyaw, ang pagbibigay ng importansya sa malayang talakayan at diskurso sa pagitan ng gobyerno, mga eksperto, mga advocates at ng taong bayan. Uulitin ko po, mapagbibigyan natin ng ilang participants na magtanong ng live. Ibig sabihin, sila po ay i-unmute at bibigyan ng video time. Hintayin nyo lamang po na tawagin kayo at i-recognize. Bago po ako pumunta sa mga questions na live, meron po tayong remind ko lang na ang kasama natin ngayon bukod sa ating mga resource speakers na from DFA, CMA, and Blas Ople Policy Center. Kasama rin po natin si OWA Administrator Hans Kakdak, OWA Director Jocelyn Hapal, and POEA Director Paul Mac Villaluz. Bago ho ako tumako dun sa mga questions, gusto ko lang, very quick lang ho kung sakali, dahil ang CMA at saka ang Blas Ople Policy Center ay naglahad ng very interesting na mga mungkahi at saka nagbigay ng alert dun sa mga emerging issues. Gusto ko lang malaman po from DFA, POEA, and OWA kung at the very least po ba ay nasa table ang mga usaping ito. Acting Executive Director from DFA, pwede ho bang malaman? Ma'am, magandang hapon po. Maganda po yung discussion kanina na nabanggit ng Executive Director ng CMA at saka ni Ma'am Susan ng Blas Ople Policy Center. Maganda po yung mga nailatag nila ng mga suggestion kanina at ito po ay isa rin sa mga tinitingnan o pinagtutuunan ng pansin dito po sa DFA. Although yung mas malawak po na pagtingin sa mga polisiya na yan at saka yung mga commentaries po nila kanina, mas sa POEA po ito or sa ating Department of Labor and Employment po yung mas malaking porsyento ng pag-analysa ng mga suggestion nila. Pero sa party po ng DFA, welcome po yung mga ganung mga suggestion at isa rin po yan sa mga tinitingnan natin sa pag-analyze po natin ng deployment. For example, sa deployment po dun sa mga lugar kung saan tayo naroon.
Maraming salamat. So that's a very encouraging comment from the acting executive director from DFA. So aasahan niyo po na kukulitin kayo, hindi lamang ng CMA at ng Blas Ople Policy Center, pero ng mga OFWs na mismo directly. So pwede mo bang marinig ang panig naman ng OWA, Administrator Kapdak? Wala yata si Administrator Kapdak. Sige, pwede, ayan, sir. Opo, magandang hapon sa inyong lahat. Sa mga colleagues natin sa DBM, DILG, Secretary Anyo, Secretary Abisado, Yusek Dino, napansin ko kayo, sir, nandyan po kayo. And of course, si Miss Toots, si Miss Ellen, si Executive Director Suligin sa DFA, mga colleagues at kasama rin natin sa DFA. Magandang hapon po, and of course our dear OFWs and OFW families. Siguro hindi ko patatagalin, but just to say na as of today, yung effort po nung repatriation ay 262,000 na ang napauwi through a joint interagency effort. Yan po ang mandato ng ating mahal na Pangulo, yung full of government approach, gawin ng lahat para sa kapakanan ng ating mga OFW. So 262,000 na ho since May ang nakauwi sa kanilang mga home regions. And I'm proud to say dito sa OWA, we have been at the forefront, our teams, no? Our team are of frontliners. Have been at the forefront literally since day one nitong pandemya. Nung bago pa man nagkaroon ng declaration na ito ay pandemya noong Pebrero, pagbibigay ng financial assistance nung panahon na yon sa mga naipit na mga OFWs papuntang China, Macau at Hong Kong. Yung financial assistance na binigay doon. Yung mga kauna-unahang cruise ship workers na nauwi ay nandoon din tayo. Katuwang natin siyempre ang DFA at ang interagency effort para tulungan sila makauwi. Mga licensed manning agencies nandoon din. And then yung mga early repatriation natin noon sa hinang COVID, naalala ko yung Macau, yung Saudi, Kuwait, no, mga unang grupo yan na nauwi. And of course, nung bago pa man pumasok na yung pandemya at yung lockdown, yung ECQ noong March 15, maalala ko noon a day before nagpataw ng lockdown, ECQ no March 15, nagpulong kami sa Dole, isang meeting na pinasinayaan ni Sec Bello. March 14 yon at tanong ni Sec Bello simple lang, paano tayo makakatulong sa mga OFWs kayong papasok ang ECQ? At doon na-develop yung kauna-unahang programa that is related to the lockdown, to the COVID-19 pandemic effort. Yung hatid sundo, yung pagdadala sa mga OFWs mula sa airport hanggang sa kanilang mga tirahan, hanggang sa kanilang mga lugar dito sa NCR at sa Norte at sa Timog ng Luzon. Kaya't proudly we can say wala po kayong nadinig na OFW na naglakad mula sa airport o sa Cubao hanggang Cubao o Quiapo o saan pa man. And nagpatuloy na po ito mula sa hatid sundo ay nag-branch out na into a full-blown food accommodation, shelter, transport assistance effort on the part of OWA. Dumaan na po yung mandatory quarantine imposition ng IATF noong April 13, yung mandatory swabbing noong April 27, at patuloy po ang transport natin sa mga OFWs na nakakadaan na sa swabbing, nagiging negative PCR na sila sa resulta ng kanilang testing. At naiuwi na nga 262,000 yung nabanggit kong figure kanina. Lahat ito on top of yung social benefits programs na pinagugulong din po natin all year round. Yung mga livelihood programs natin, scholarship programs, and recently, first ever mass repatriation ng human remains sa Kinisamaang Palad. Meron tayong mga kababayan na nasawi sa abroad, lalo na sa Saudi. At naantala yung kanilang pagpapauwi gawa ng pandemya at lockdown din doon sa bansa na iyon. Kaya the first ever ito na nagkaroon ng mass repatriation of human remains
sa Duterte administration, and thus far mga 300 caskets remains ng mga nasauwi nating OFW sa pinasamaang palad ng nakauwi na, at sabay nito tulong sa cremation, funeral assistance, burial sa ilang kaso, at yung financial assistance sa mga pamilya, and of course yung scholarship and livelihood sa mga naiwang pamilya. Ito mga carried over na rin ito mga programs natin na livelihood at scholarship, but ito ay on top of doon sa ating COVID effort, yung food accommodation, shelter, transport. So doon na ako magtatapos. Alam ko under time constraints tayo, and siguro doon na sa question and answer na lang papaliwanagan yung ibang punto doon. But rest assured, nandito po ang OWA. We are part of an interagency effort, DFA, DOTR, DILG, DND, DOH, and we're proud to be part of an interagency effort, and we will continue to be part of an interagency effort. DBM, nakalimutan ko banggitin ang ating mga mahal na kasama sa DBM dahil sa ating supplementary budget na banggit ni Sec Abisado kanina, sa pagtulong sa mga returning OFWs through our emergency repatriation program this year and continuing to 2021. So maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, maraming salamat, Administrator. Natin ay nakahilera ay marami sa OWA, so hintayin na lang po natin yon. So ang una ngayon na magtatanong na live from our public participants. Hello, si Miss Jesselita ba ay nandito na? Okay, so na-disconnect si Miss Jesselita. So ito ay so basahin ko na lang, pinadala rin niya ang question niya. Okay, so tuloy ba ang planong pagbabayad ng PhilHealth ng mga OFWs? Bakit kailangang magbabayad pa ng PhilHealth ang mga OFW? Maari pang masagot ito ng OWA? Ma'am, hindi po ako taga PhilHealth, but I can venture to say na without preempting the response of the PhilHealth representative, meron po kasing batas patungkol sa PhilHealth contributions, and ito'y mananaig until may panibagong batas. Baka parang may plano naman ho sa Kongreso yata na repasuhin yung batas, but again, I don't want to step on the boundaries of the PhilHealth representative, but nasa batas po yung PhilHealth contribution, so kailangan po tayong umayon dito sa ngayon. Maraming salamat po. Ang susunod pong magtatanong ay mula sa Cebu City, si Mr. Lenby Laborte ng Central Visayas Network of NGOs. Lenby? Magandang hapon po sa lahat ng nanonood at salamat po sa pag-acknowledge sa amin dito sa Visayas to ask this question. In particular, this goes to the Department of Foreign Affairs. Magandang hapon po, Sir Jeronimo Suligin. Suligin. Magandang hapon po. Magandang hapon. Ano po, gusto lang namin ikumustahin yung implementasyon kasi nabanggit kanina yung assistance to national programs. As of now, ano po yung update? At saan-saan po itong mga opisina ng assistance to nationals at iilan na po ang nasiservisyohan po nito. I think may na-present po kanina, but we also want to hear an updated na data from this. At ano yung mga usual concerns up to now at problema na idinudulog nating mga kababayan, nating OFWs? Anong mga actions for now yung ginagawa natin? And with regards to the assistance to nationals, may sex disaggregated data po ba tungkol nito?
as CMA mentioned also, disaggregated data of OFW's deployment. So maybe we could also have disaggregated data on gender and sex for the ATN. Ito lang po at maraming salamat, Sir Suligin. Maraming salamat sa katanungan tungkol sa assistance to national funds ng DFA. No? Katulad ng nabanggit natin kanina, ang funding ng department, ito is, meron tayong 1 billion na fund para sa assistance to national funds. Kung nasubaybayan natin yung mga nagdaan ng mga balita ng mga nagdaang araw, I think na-highlight na itong usapin na halos naubos na yung budget natin. No? Umabot na lang sa natitirang around 20 million na lang yata pesos yung natitira sa ATN fund dahil majority ng ATN fund natin nagamit natin primarily para sa pagresponde dito sa mga kababayan natin na tinamaan ng COVID. Ang tanong mo, unang tanong is saan muna ginamit halimbawa yung ATN fund? Ang isa sa mga highlight natin kanina kung saan nagamit ito is doon sa una yung sa charter ng mga eroplano. Yung mga kababayan natin na nag-avail ng mga flights pa uwi ng repatriation. So yung pondo ng ATN dyan natin yung ginamit. Sa repatriation side, nasa kulang-kulang 600 million. It's around 600 million pesos ang umabot para sa pag-repatriate. No? Ang second na pinakamalaking chunk din is yung sa shipment of remains o yung pag-uwi ng mga labi ng mga kababayan natin na namatay. Welfare assistance. Ito naman yung halimbawa yung mga kababayan natin na nasa abroad pa na kailangan ng assistance dahil nawalan ng trabaho or hindi na talaga makahanap ng trabaho. Ito yung mga undocumented na humingi ng tulong sa mga post natin. Kabilang dito yung lodging, halimbawa kung saan sila titira, yung pang-araw-araw na kakainin nila, yung ibang gastusin halimbawa sa pagbabayad ng ilang penalties nila na kailangan bayaran para sila makauwi. So yun yung ilang karamihan na pinagagastosan ng ATN fund. Tapos tinatanong mo kanina, saang opisina pwedeng lumapit o pumunta yung mga kababayan natin para mag-avail nito. Majority sa mga humihingi ng tulong na ayuda para sa ATN fund is yung mga kababayan natin na nasa abroad mismo. O kaya naman, yung mga kamag-anak nila na nandito sa Pilipinas, halimbawa, sumusulat yan sila dito sa atin sa DFA para iparating kung ano yung problema ng kanilang kamag-anak na nasa abroad. At ina-accommodate natin yan. Gusto kong banggitin dito na isa sa pinakamalaking platform natin para ma-receive yung mga paghingi ng tulong is yung OFW help na nasa Facebook. So diyan pwedeng mag-submit ng mga kahilingan o kaya request para sa pagtulong o assistance yung ating mga kababayan o yung mga kamag-anak nila. Na pag naiparating yan sa atin, agad natin yung inilalapit or ipinapadala sa mga posts natin para ma-check nila kung yung condition ba ng ating mga kababayan na binabanggit is yun nga at para mabigyan ng karampatang ayuda. So, yan yung proseso ng pagbibigay or yung ng ATN fund, no? Kabilang din sa mga binibigyan natin ng ATN fund yung mga may sakit o yung mga may kapansanan, yung mga kailangan ng medical repatriation. So, na hospital, tas walang pambayad. So, dyan natin normally na ilalagay yung mga ATN fund natin. Lalo na yung mga wala na talagang makuhang pondo dahil wala na silang employer, halimbawa. So, doon natin kinukuha sa ATN fund yan. Nagpapasalamat tayo sa DBM dahil yung additional fund na hinihingi natin, it's around 820 million, is nailabas na, no? Na-issuehan na ito ng SARO nung this week lang yata. So, patuloy o tuloy-tuloy pa rin o hindi titigil yung pag-provide natin ng assistance dun sa mga kababayan natin na nangangailangan. Lalo nga nabanggit kanina na mayroon pang mga kababayan tayong stranded o kailangan pa rin makauwi. So, yan pa rin yung mga paglalagyan natin o paglalaanan natin ng pondo para makauwi sila ng mas mabilis. At yung mga nangangailangan naman ng pagkain, tirahan, dun din pumapasok yung mga ilang bahagi ng ATN fund. I hope na nasagot ko yung katanungan. Maraming salamat. Maraming salamat sa DFA.
Meron din tayong mga nakahanay na mga tanong mula sa mga naunang nag-register sa ating event. Babasahin ko sila isa-isa at ide-direct ko sila sa mga relevant resource persons. Yung dalawang unang tanong ay medyo related at medyo nasagot na rin naman, pero dahil pinadala nila to ay gusto kong basahin at yung mga part na lang na hindi nasagot ang ipagpapatuloy natin. So mula kay Mary Rebecca Rogacion, President ng Peer Counseling Foundation of the Philippines, ORCT Region 4A, ano-ano ang mga suporta o serbisyong hatid para sa mga stranded na OFWs abroad ngayong panahon ng pandemya. And related to that ay galing kay Charlie Nacario, Professor 3 at Presidente ng Faculty Union of Central Bicol State University of Agriculture sa Pili, Camarines Sur. Ang tanong niya, ano ang mga legal remedies or resolution para ma-resolba ang mga hamon na hinaharap ng mga stranded OFWs? May mga payo rin bang maibibigay ang CMA or Blas Ople Center patungkol dito? So, siguro yung kasi marami dun sa mga programa ay nasagot naman. Pero baka bigyan natin ng pagkakataon ang Blas Ople Center kung merong mga pahabol na points tungkol dito. Miss Susan? Yeah, okay. Siguro makatulong din NGO. We are entering into a partnership with the San Miguel Corporation para yung mga na-repatriate na, lalo na yung naging victims ng abuse, mga domestic workers na natin na napauwi, can contact us. Hanapin lang kami sa Facebook, Blas Ople Policy Center. Kasi meron kaming livelihood program din na we can provide them with capital para makapagtayo ng community-based na poultry business, no, with San Miguel. At patuloy pa rin yung pag-monitor namin ng cases in partnership with IACAT at nag-donate din kami ng PPE, mga alcohol and iba pang mga importanteng pang-health protocols sa airport personnel natin, also through IACAT. So, ang ano na lang namin talaga is we should also start planning for next year, yung pagdating ng vaccine, and also yung gradual reopening ng overseas employment. Siguro doon policy-wise, pwede rin kami makatulong to give our perspective as an NGO. Maraming salamat po. Oh, okay, maraming salamat Miss Ople. Itutuloy ko na lang ho yung iba pang mga tanong. Ito para sa DFA uli. Very interesting. Covered ba ang mga stranded na overseas Filipinos na hindi OFW? Yung mga estudyante, tourists, or family visit visa holders sa mga pwedeng matulungang makauwi ng ating gobyerno. Sa kanilang pag-uwi, may suporta bang naghihintay para sa kanilang gastusin sa quarantine hotel at pagkain habang naghihintay ng swab test result tulad ng ibinibigay ng OWA sa mga OFW? Mayroon akong kaibigan na stranded sa ibang bansa ng ilang buwan on a tourist visa. Bukod sa gasto sa pag-rebook ng flight, higit sa 20,000 pesos ang bill sa kanyang quarantine hotel pagkarating sa Pilipinas dahil matagal dumating ang kanyang swab test result. Ayon sa kanya, napakasaklap dahil ito ay at her own expense lahat at marami ang katulad niya ang naging sitwasyon. Wala bang ayuda o suporta ang gobyerno para sa ating non-OFWs na gusto ring bumalik sa ating bansa? Ito po ay mula sa isang anonymous asker sa Slido.
Hello, Executive Director Solido. magandang hapon po ulit. Yes, ma'am. So on the part po ng DFA, ang pangunahin po talaga natin na binibigyan ng ayuda, ito po yung mga kababayan natin na distress na, no? O ibig sabihin, ito po yung mga undocumented na doon sa mga bansa kung saan sila naroroon. Tapos ito po yung may iba't ibang suliranin na kinakaharap doon dahil nga na may kinalaman doon sa kanilang status na illegally staying halimbawa or hindi na sila properly documented. So yun po yung priority na kailangang tugunan ng DFA. Kasi po yung ating pong pondo, yung pong ATN fund is according po sa batas, is meron po talaga itong dapat paglaanan. Pero nung dumating po ang pandemic, binigyan po tayo ng pagkakataon na mabigyan din or matulungan din yung mga kaso halimbawa ng mga stranded. Kung mapapansin po ninyo, isa sa mga chartered flight na ginawa natin is yung pagpapauwi ng mga stranded na kababayan natin sa Macau. At marami po doon is yung or sa Hong Kong din halimbawa, ito yung mga turista na stranded po doon. At kabilang din po sa pag-ayuda na binigay natin is yung pagbibigay ng pagkain, no, habang naghihintay sila ng repatriation flight hanggang makauwi. Hindi lang po natin talaga pwedeng gamitin yung pondo ng ating Assistance National para po doon sa may kakanyahan naman or may kakayanan na magpaluwal para sa kanilang sariling gastusin. So hindi po natin masabi na lahat po talaga, halimbawa po yung pong mga turista na pupunta doon tapos naabutan, may mga pagkakataon naman po na halimbawa po may cases na kung talagang wala na po, hindi na po talaga kaya, lumapit lang po sila sa ating mga embahada or sa ating consulate at ito naman po ay pinapaunlakan natin. So meron din po tayong mga kasong ganito. Halimbawa yung mga estudyante po sa Amerika na nawalan na ng yung visa nila, natapos na, hindi na nila may pagpatuloy yung kanilang pag-aaral o yung kanilang mga OJT. So ito po yung mga bahagi ng mga tinutulungan din po natin. Sige, maraming salamat. So ang gustong sabihin lang ng DFA, ang prioridad nila ay mga distressed Filipinos abroad. So para sa DFA uli, our economy relies a lot on tourism. Do we have a target timeline when our borders will open again to international travels? Mula po yan kay Daph Binopo ng Malapascua Island, Daan Bantayan, Cebu. Ang pagkakaalam ko naman po, base sa mga nababalita, ay alam ko po nag-open na ng mga paunti-unti ang DOT para po sa mga local tourists, no? Pero as of now po, hindi po kasi ako member ng IATF, so hindi po ako makapagbigay ng talagang tamang kasagutan doon sa katanungan natin. Pero sa tingin ko naman po, darating tayo sa punto na yan na makukonsider na mabuksan ng ating mga borders para sa mga international tourists. Siguro naghihintay lang po tayo ng ilang mas maayos na panahon na masasabi natin na ready na po yung ating lugar, ready na po tayo na mag-cater ulit sa mga turista. Okay, maraming salamat. Mula naman ito kay Zachary Jan Diaz, isang estudyante mula sa Pasig City. At similar question mula sa isang anonymous asker mula sa Slido. Totoo po ba ang balita na may mga umuwing OFW na halos isang buwan ang inabot sa paghihintay sa labas ng airport bago sila mapayagang umuwi sa kanilang mga probinsya? Kung oo, ano po ang naging reaksyon ng gobyerno dito? May kaakibat po ba na suporta na ibinibigay ang gobyerno para agarang mapauwi po sila sa kanilang mga tahanan? So, siguro... ano po siguro yan, ma'am? Okay. I think ito yung mga nag-viral na photos din ng mga kababayan natin na iba ay nasa ilalim ng tulay dahil matagal ang kanilang mga pinaghihintay bago nung bandang, di ba nga ako kasi nag-ECQ nung March and then nagkaroon ng
mandatory quarantine bandang April 13 and mandatory swabbing mga May, first week of May, last week of April, first week of May. So, noong mga panahon na yon ay yung mga LGUs, lalo na sa Visayas and Mindanao, ay hindi tumatanggap ng mga kahit kababayan nila ng mga returnees, kahit na OFWs. Basta't meron silang patakaran noon na kailangan may PCR testing bago umuwi sa kanilang mga lokalidad. And ang naging sanhi nito, ang naging resulta nito ay tumagal dito sa Manila, yung mga tiga Visayas and Mindanao. Kasi may panahon na hindi kasing laganap ngayon, kasing laganap noon yung swab testing, di ba? Noong mga bandang March and April, ay bihirang-bihira yung swab testing at talagang ang rule ng DOH nung panahon na yon ay kailangan symptomatic ka o PUI ka bago ka ma-swab test. So, wala pa yung tinatawag na mass testing. Hindi pa laganap yung mga test kits noon saka yung mga PCR machines. So, ang resulta noon talaga, yung mga Visayas Mindanao, tumagal talaga. And more than 1 month, aminin ko, and more than 1 month in an OWA hotel quarantine facility. But that's all changed. Meron ng mass testing ngayon. Pinalaganap na ng ATF, NTF, sina Sec. Charlie Galvez, sina Sec. Vince Dizon, ay nagpalaganap na nung kanilang effort patungkol dyan. DOH, BOQ, Sec. Duque, Red Cross, of course, sina Senator Gordon. So, and the government hospitals, I should say. So, yung proseso ngayon mas madali, mas mabilis. So, wala na yung tumatagal ng lagpas isang buwan. In fact, less than 14 days kasi di ba 14-day quarantine ang rule. But less than 14 days ay nakakauwi na sila sa home regions. Yung napabalitaan noon na natutulog sa ilalim ng tulay, yun yung mga tinatawag na locally stranded individuals. Hindi sila OFWs dahil hindi sila nakaalis ng bansa. Na-stranded sila sa Metro Manila. Kaya't yun naman din ay may effort na rin ng national government doon. Pumasok ng Office of the President, Office ni Senator Bongo, pumasok ang Armed Forces of the Philippines, ang Philippine Coast Guard, ang DOTR, ang DSWD, at iba ng OWA. Kasi nung sila ay nasa labas ng airport ay nagkaroon din ng food feeding program tayo doon sa mga LSIs na tinatawag na nando doon. But patuloy ang effort ng pagpapauwi din sa mga tinatawag na locally stranded individuals or LSIs. In fact, the other day, nagka-meeting sa airport at nag-report nga lang yung AFP doon na nagkaroon na naman ng batch ng napauwi mga 200 yata mula sa cultural center kasi merong parang campsite doon ngayon na itinayo ang Armed Forces may cultural center. So patuloy po ang effort ng pagpapauwi ng locally stranded individuals and OFWs, subject of course to medical protocols. So yung PCR testing and yung observance ng mga medical protocols, social distancing, PPEs, etc., face masks to avoid yung COVID-19 virus. So yun po, merong continuing effort at hindi na po, lagpas na po tayo sa mga araw na tumatagal ng lagpas isang buwan o ilang linggo ang mga OFWs dito sa Metro Manila. Okay, maraming salamat Administrator Kakdak at aasahan natin na ganan nga yung at mas malalo pang mapapaganda yung sistema para makabawas naman sa mga inaalala ng ating mga OFW. May isang kong tanong galing sa isa na namang anonymous asker sa Slido at also mula kay Marino Badal ng Aksyon sa Klima at Kalamidad alay sa sambayan ng Mindoro or Aklas Mindoro at Josefa Pizon, volunteer ng Rural Development Initiatives in the Islands of Leyte ng Matalom, Leyte. Ano ang mga bagong social protection programs para sa OFW na hindi na muling makakabalik sa trabaho dahil nalugi o nagsarado ang kanilang kumpanya? Paano rin po ang mga OFW na dapat paalis na ulit ng bansa pero di makaalis dahil may pandemic pa? At para sa CMA at Blas Ople Center, may mga programa rin po ba kayo para naman sa mga nakauwi ng OFWs na hindi makaalis muli? I think si Ma'am Susan, nasagot niya ito kanina, pero bibigyan natin ng pagkakataon ang CMA ngayon. Pero POEA muna po, paano naman ho yung
hindi na makakaalis kasi wala nang babalikang trabaho at dahil nagsarado na o nalugi yung kanilang mga pinapasukan before. At paano naman yung mga gusto sanang umalis pero hindi makaalis dahil nga ng pandemic. So kay Director Villaluz ng POEA, sir. Good afternoon to everyone. Okay po. So regarding po doon sa question na ano po ba yung concern ng POEA doon sa mga OFWs natin na hindi pa makabalik, ano po. Actually po, bali meron po kasing ginawa ang POEA na pinafinalize po namin ngayon yung interim guidelines po para po sa ating mga household workers na kung saan po ang concern po ng POEA ay magkaroon po ng isang standard na sistema para po maprotektahan po ang ating mga OFWs at makapag-deploy po kami ng sumusunod po sa batas po ng IATF. Ayan. So ang akin pong departamento o branch na hinahawakan po sa POA ang Welfare Services Branch. Okay, so kung ang itatanong po ninyo ay yung pong mga in-demand po na mga trabaho sa abroad, ay sabi nga po ni Ma'am Susan Ople na sa ngayon po ay talaga pong bumaksak ang deployment po ng namin po sa abroad ng POA kasi nga po ay marami pong mga employer at mga agency na apektado po ng pandemic po na ito. Ayan, so ang sa amin po na may bibigay po namin na tulong sa ating pong mga OFW tungkol po doon po sa programa po ng deployment po natin ay mag-visit po sila sa website po ng POEA at the same time po mahintay po nila po yung mga guidelines na ginagawa po ng aming pong administrasyon para po matugunan yung pangangailangan po ng ating mga OFWs. Ayan. So, ang isa pa rin po na gusto ko pong isabihin po na doon po sa mga locally stranded individual o sa LSI na napauwi na po dito sa atin ay kung sakali po na sila po ay mayroong mga reklamo, mga grievance o mga complaint na gusto pong nilang maibigay yung mga karampatan na sila po inabuso, ay maaari po sila na mag-file po sa amin ng kaso sa aming legal office at ang aming pong legal office ang magre-refer po sa aming conciliation unit o office para po makapag-file po sila at ma-settle po yung kanila pong mga gustong hingin na money claims o iba pa pong mga dapat pong maibigay po sa kanila. Dahil kung sila man po'y minaltrato at inabuso po at hindi po naibigay yung kanilang mga sweldo po o iba pa pong mga reklamo na gusto po nila, ay maaari na po silang magtungo po dito po sa amin sa conciliation office sapagkat kami po ay tumatanggap na ng mga face-to-face na transaksyon at video conferencing na maaari po nilang idulog yung kanila pong mga grievance po sa amin. Yun po yung isa po sa opisina na hawak ko po bilang director po ng Welfare Services Branch. At doon naman po sa aming pong sa aming repatriation unit ay kami naman po ay talaga pong nagbibigay ng tulong sa mga NOK at sa mga OFWs na gustong mapauwi. Actually po, mula po nang nag-start ang pandemic po nito nung pong Marso hanggang sa ngayon po, ay kami po ay nakapag-issue na po ng notice of repatriation
doon po sa mga agency na matulungan ng ating mga OFW na minamaltrato ng kanilang mga employer. At ang aming pong record, kami po'y nakapagbigay na po ng humigit kumulang po na 3,577 po na notice of repatriation na mapauwi po ang mga kababayan po natin na minamaltrato. At kung ang agency po ay hindi po tutugon sa 15 days period na dapat aksyonan po nila yon, sila po na wala po silang earnest effort na ginagawa, sila po ay sususpindihin po ng aming pong opisina, yung pong mga agency. At sa ngayon po, mula po nung nagsimula po yung pandemic hanggang sa kasalukuyan po, ay kami po ay nakapag-suspindi na po ng agency na kulang-kulang na 200 agency na kung saan po sila po ay yung may iba pong agency na paulit-ulit po sila na kasi nga po nagkaroon ng lockdown ay nag-stop po yung operation, subalit sila po ay tumugon doon po sa mga sa mga karaingan ng ating pong mga OFW at mga NOK. Kaya po patuloy po ang POEA sa pagtulong sa ating mga OFW, hindi lamang po sa sa mga kinakaharap po na mga kaso ng iba po nating mga employer na umaabuso sa karapatan ng ating mga OFW po doon po sa abroad. Yun po yung masasabi ko po. Okay, maraming salamat po. Si Miss Susan kanina nagsabi siya ng mga ilan nilang programa. Miss Ellen, ang CMA ba may mga similar programs na pwede niyong ibahagi? Thank you, Joy. Kung ma-recall ninyo kanina, yung mga programa ng CMA ay sa policy advocacy. So, ibig sabihin, yung kaugnayan sa reintegration, yung ating advocacy ay yung nasa loob ng National Tripartite, yung pagka-craft ng public employment program na inclusive of the repatriated OFWs. At ang trust nito ay yung mas sustainable talaga na empleyo na may disenteng pasweldo and all that. Kaya lamang matagal-tagal pa yon, no? Yung pangalawa po ay meron kami and we are happy to announce natapos na finally yung aming skills matching survey. So looking into the skills ng ating repatriated OFWs kasi mahalaga kung magtatrabaho ka dito, ano ba yung skill mo para tingnan natin ano yung skill na available para sa mga empleyo sa Pilipinas. And initially, we are looking at the COVID referral hospitals. Kung yun bang mga napauwi nating mga manggagawa, hindi lang in terms of the health workers repatriated, pero yung mga auxiliary and ancillary services na kailangan ng isang COVID referral hospital. So we'll be making a presentation to our policymakers ng October 28, no? Yung pangalawa, ay we see the urgency ng immediate relief. Kaya patuloy yung aming pagpapacilitate ng communication doon sa mga DOLE ACAP applicants na ang kanilang lamentation ay ang tagal-tagal na nag-apply na sila hanggang nakauwi na sila but they have not received any reply on their application. At ito ay na-articulate na rin natin sa DOLE at ang pangako lang ng DOLE ay mag-intay lang kasi nga meron namang 13 billion pesos na dagdag from bayanihan to na kasama ang allocation for DOLE ACAP. So inuulit ko to sa ating mga kababayan na yung mga nag-apply ng DOLE ACAP ay ang sabi po ng DOLE ay maghintay lang kayo at kayo po ay bibigyan ng prioridad, particularly yung mga nakapag-apply na. Yung pangatlo, natutuwa kami na kahit pa paano nakapag-raise kami nakapag-mobilize kami ng kaunti, kakarap up lang namin literally today noong food pack. Actually, bigas, ayudang bigas at limited na medical assistance doon sa talagang nangangailangan. So, nakapag-mobilize ng kaunti at nakapag-wrap up just today ng food pack distribution ang CMA. Yung dagdag ay ang inuulit natin ay very crucial yung reintegration program ng NRCO at ang OWA
partnership nila. And as I mentioned in my intervention, in my presentation kanina, hindi ko naintindihan bakit bumaba pa yung pondo ng NRCO. Although for this year nga, parang mayroon pa silang unspent. Pero mahalaga rin na apart from the fact na may pera, yung point na ano ba talaga yung magandang reintegration program. And so yun yung kailangang magkaroon ng assessment kasi palaging ito yung isang malaking hamon sa atin. Ano yung sustainable na reintegration na hindi na talaga babalik sa pag-abroad yung ating mga OFWs. Pangatlo, definitely we've been engaging with our migrant communities, Luzon, Visayas, and Mindanao, na once na nakauwi na kayo dito sa Pilipinas, dapat lalawak na yung inyong mundo in terms of the agencies na pwede ninyong lalapitan, particularly sa usapin ng pangkabuhayan. So hindi na lang yan OWA. Pinakang favorite po kasi ay OWA at saka NRCO. Definitely, andyan po yung DSWD at ang Department of Agriculture, DOST, pati po yung CHED. May mga programa po yung silang available sa komunidad at kayo po ay babalik bilang miyembro ng komunidad. So hindi na po kayo parang may red flag kayo na ako ay OFW. Yes, OFW, bumalik na po kayo sa community, reintegrate in the community, and you should be able to avail of the other programs na available sa iba pang ahensya ng gobyerno. Imbis po na lumiit yung mundo ninyo na OWA, POEA, NRCO lang, dadagdagan po yon. At kailangan po ay mas maintindihan natin na marami pa actually untap na programa ang BAR, ang DA, ang ATI na kung lalo na doon sa may mga lupa pa, Region 3, Region 1, may mga lupain kayo, pwede pang mapagyaman yan ng pagkuha ng mga assistance, technical assistance and the like dito sa mga ahensya na ito ng gobyerno. Okay, ano pa? I think yun lang kasi nasa policy advocacy yung mga program. And then yun nga, nagre-research kasi para mas may evidence base, mas directed yung ating pagde-develop ng programa. And I also would like to mention yung mahalagang papel ng local government and the communities dito sa pagbabalik ng ating mga OFWs in the immediate but also in the long term. Ang isa lang disturbing kasi may narinig kaming concern na ay itong mga bumalik na OFW na to, makikipag-agawan pa ito sa ating trabaho dito. So sana naman po ay hindi ganon na meron na ngang stigma na sila yung nag-carrier ng virus, which should not be the case. Pero yun din pong wag sanang marinig natin na nung bumalik yung ating repatriated OFWs ay makikipag-competition pa sa mga trabahong available dito. The thing is, hindi po yan sila makikipag-competition sa totohanan lang kung meron pang ibang options dito. Kasi they've been abroad. Alam nila, sabi ko nga kanina, kahit hindi ka nakatapos ng iyong pag-aaral dito, minimum you can get, ang dami po namin kasing na-interview na 5 Peters, mga undergraduate sa kolehiyo, but they are receiving 30,000, 40,000, 50,000 na monthly na gross and neto. Kasi sa Gulf States, neto ay 40,000 na hindi nila yung kikitain kung sila ay wage earner lamang dito sa Pilipinas. Kaya no wonder, I think, kaya yung trust ng reintegration din ng ating ng OWA at ng NRCO, yung pagbubuo ng mga negosyo. And just this morning, during sa aming training, nakakatuwa na yung ating mga cooperative, OFW cooperatives sa Isabela at Quirino, they're actually recipients of the World Bank project na 12 million peso worth cattle racing, yung ang kanilang programa, pasalubong centers na nagki-create ng empleo for the ex-OFWs and also for the local community at naboboy up yung ekonomiya nila doon sa kanilang mga probinsya. So marami pa, kailangan lang sama-sama. Okay, at tapos na po ako. Can I just... Okay, maraming salamat, Miss Ellen. Sana nakita ko na naka-raise yung hand ni Administrator Hans Kapdak. Administrator, ano po yung gusto niyong sabihin? Dadagdag lang ako kasi naalala ko social protection yung tanong nung nagtatanong. And of course, nandiyan dyan ang PhilHealth and ang SSS kung saan mandatory, and Pag-ibig kung saan mandatory ang membership ng isang OFW with these financial institutions. Pero sa OWA at DOLE, nandiyan dyan for returning OFWs, una yung DOLE AKAP, yung nabanggit ni Sec Wendell kanina, yung 10,000 pesos for returning OFWs displaced by the COVID crisis. So, financial assistance. Pangalawa, scholarship.
nabanggit din kanina ni Ellen yata at ni Ms. Toots. Yung scholarship, yung Tabang OFW is in partnership with the CHED and the DOLE, OWA, Joint Forces. Yung office ni Senator Bongo is also in the picture because si brainchild ito ni Senator Bongo. May comment si Ellen kanina na wala pang guidelines. Meron na. In fact, mag-roll out na yung Tabang OFW as we speak. So scholarship for collegiate level returning OFWs displaced by COVID. And then lastly, livelihood. Yung livelihood is individual, 20,000 peso micro business grant or group livelihood, which we are rolling out by next week. Na-sign na yung guidelines. And I think group livelihood, which is a 150,000 to 1 million peso grant for OFWs who can organize themselves into feasible business endeavors. So yun po, yun ang summarized response do sa tanong about social protection programs. Okay, maraming salamat. Nakita rin namin na nagtaas ng kanyang kamay si Assistant Secretary Calacat. Maari ba siyang magtanong ng kanyang or magsabi kung ano yung gusto niyang sabihin? Asek Calacat? Wala pala tayong audio from sa room kung saan nandun si Asek Calacat. So kung maaari po, pakisulat sa chat box ng inyong katanungan or komento para mabasa namin dito. Meron din po si Miss Susan Ople na gustong sabihin. Miss Ople? Yes, mabilis lang. May initiatives din ang Blas Ople Center in partnership with IOM and POEA at OWA para itulak yung ethical recruitment among recruitment agencies. Paalala lang namin, napakahalaga ng role ng recruitment agencies sa pag-stop ng exploitation ng ating OFWs. And very welcome naman itong initiative sa kanila. So hopefully, isa ito sa magiging legacy ng Duterte administration na magkaroon ng kultura tungkol sa ethical recruitment practices sa private sector. At paalala lang po sa ating mga OFWs, patuloy po na merong online illegal recruitment at human trafficking. Kaya sa pagbubukas po ng outbound travel bilang mga turista, huwag po kayong papatol na kayo ay i-deploy abroad bilang turista, lalo na hindi dadaan sa POEA kasi maiiwan po kayo sa ere, pagkakakitaan lang po yung pangarap ninyo. So siguro sa ating government partners, kailangan paulit-ulit natin itong ipaalala sa ating mga kababayan. Salamat po. Maraming salamat. Inaayos lang po natin yung audio para makapagsalita si Asek Calacat. Pero ngayon, gusto lang kung meron tayong tanong mula sa Facebook page. Galing ito kay Ricardo Casco na pinost niya to sa Facebook page. Gusto ko pong malaman kung ano ang ating competitive positioning sa labor market. Mayroon pa bang demand abroad para sa mga OFWs? Kung oo, ano-ano kayang mga trabaho ang in demand? Ang in demand pa rin hanggang ngayon. Mayroon din po bang job preservation programs ang mga Philippine Overseas Labor and Labor Office or POLO? So ito ay siguro para sa POEA and baka OWA na rin. Ano yung ating competitive positioning sa global job market para sa ating mga OFWs? Ano yung pwede pang balikan o hindi talaga walang demand para sa kanila? Regarding ma'am doon sa question po, bali sa ngayon po kasi ma'am, dito po sa aming government placement branch po, na may mga ano po tayo ngayon, may mga position po o mga kailangan po sa ibang bansa kagaya po sa South Korea,
Saka po sa Taiwan ay meron pong government to government na kailangan po na trabaho. Ito po yung mga factory worker. Sa South Korea po saka sa Taiwan. Tapos sa China po naman ay meron po tayong mga hiring po sa teachers, at sa Saudi po, sa Germany po, yung po mga nurses. Sa Japan po ay meron po tayong kailangan ng mga nurses at mga caretakers. Tapos Abu Dhabi po, kailangan po ng medical technician. Pero ang lahat po ng mga trabaho po ito ay kinakailangan po na sumunod po sa mga health protocol na ginagawa po yung ating pong gobyerno at yung pong mga agency po na dito po nagsasabi po sila na may mga ganung kailangan po, ay dapat po yung ating mga OFW ay mag-check po sa amin sa POEA kung talaga po bang accredited yung kanila pong mga agency po, at saka po yung mga ibang mga trabaho po doon po sa ibang bansa po. Pero sa ngayon po, yung mga nabanggit ko po na mga bansa ay yung po yung mga nangangailangan po ng mga trabaho na mga factory worker, teacher, nurses, caretaker, saka po mga medical technician. Sa ngayon po, yung pa lang po yung inaalo po ng POA sa government to government. Okay, so kanina si Miss Ellen sinabi niya na meron silang study na ipepresent. So siguro aantabayan na natin yan, at ito yung hinihingi rin natin sa gobyerno na asistihin din naman by way of their own market research para dun sa mga Pilipino pa na nagnanais pa rin lumabas, at para meron din naman silang basihan kung sila'y aasa pa o mag-shift ba sila ng kanilang skills kung gusto pa nilang makalabas. Okay, pasensya na po, talagang may technical difficulty tayo, hindi natin pa-online si Asek Kalakat. Pero pasensya na po, at kukunin na lang natin yung kanyang mga points at isasama natin sa documentation pati sa Dagyaw tracker. Ngayon, bago po tayo bago natin balikan yung usapang OFW poll natin, gusto ko lang basahin ang isang komento sa Zoom chat natin. Galing ito kay Rodora Abano. Sabi niya, Congress should consider that OFW have to pay for the entirety of the contributions. This is for PhilHealth. No contribution from employers. PhilHealth contributions, considering that they already have their health insurance abroad. So ito yung isa naman sa mga point na kailangang isama. Okay? So maraming salamat po sa lahat ng mga nakasama natin dito sa third episode ng Dagyaw. Babalikan po natin ang resulta naman ng ating poll question. Kaya na ba nating i-flash sa screen? Ang tanong po natin, sang-ayon ka ba na kolektahin ng PhilHealth ang contribution ng mga OFWs base sa tumataas na porsyento ng kanilang sweldo? At very interesting ang results. Ang sabi, ang oo, 26%, ang hindi, 38%, at ang nagsasabing kailangan pa ng karagdagang impormasyon, 36%. So, kailangan nga siguro nating pag-usapan pa ng mabuti ito kung paano ba mas magandang gagawin para makamove forward tayo dito sa usaping ito. So yan po ang ating usapang OFW poll result. Napakinggan po natin ang DFA, ang POEA, ang OWA, ang Center for Migrant Advocacy, ang Blas Ople Policy Center and Training Institute. Malinaw na mayroon namang mga programa ang gobyerno na para masagutan ang pangangailangan ng mga OFWs. Pero ika nga ni Ms. Ople at ni Ms. Sana, marami pang dapat ayusin. Kailangan
ding mas maipaliwanag at maibahagi ang mga programang ito para mas madaling maintindihan ng lahat. Kailangan ding gawing madali ang pag-access sa mga programang ito. Habang patuloy ang pandemya, patuloy din ang pangamba ng mga OFW at ng kanilang mga pamilya. Masalimuot ang usaping ito, pero inaasahan nating i-improve din hindi lamang ng DFA kundi ng lahat ng mga ahensya ng pamahalaan ang kanilang mga sistema at serbisyo para maibsan ang pangamba ng ating mga OFW at ng kanilang pamilya. Kapag namumroblema po ang mga OFW, problemado din ang kanilang pamilya. Sabi nga ni Ms. Ople, times 4. Malaki ang impact hindi lamang ng sosyal, kundi pati pang-ekonomiya at pangkabuhayan ng uncertainty sa parte ng mga OFW. Sana ay manatiling bukas ang mga ganitong pag-uusap at sana ay patuloy nating hanapan ng solusyon ang sitwasyon ng mga overseas Filipino workers. Ang mga mungkahi po na nakuha natin sa diskusyon na to from CMA at saka from Blas Ople Policy Center ay isasama dun sa tinatawag na Dagyaw Tracker. At ang mga mukhahing ito kasama sa mga documentation ay i-elevate dun sa Office of the Cabinet Secretary through the Participatory Governance Cluster ng Cabinet. So, para po sa mga nais makareceive ng certificates of participation, pakiclick ng online link ng ating evaluation form na makikita sa inyong screen. Ipopost din po natin ito sa mga Facebook pages at ipapadala sa email ninyo kung kayo ay nag-register para sa episode na ito. Paki-accomplish lang po para po kayo ay makatanggap ng certificate. Nais namin kayong marinig. May gusto po ba kayong ihabol na tanong or mungkahi or komento na hindi natin na-cover or na pag-usapan ngayong hapon? Meron ba kayong mga idea kung paano pa natin mas ma-i-improve at mapapaganda ang daloy ng ating Dagyawan? Bago po matapos ang ating programa, pakinggan natin ang representative ng Public Sector Union sa Philippine Open Government Partnership Steering Committee at ang kasalukuyang presidente ng Public Services Labor Independent Confederation, National Public Workers Congress or PS-Link Public at isa ring matagal ng miyembro ng Right to Know Right Now Coalition, ang ating panghuling tagapagsalita, si Dr. Annie Enriquez Heron. Maraming salamat Ms. Joy at magandang hapon po sa ating lahat. Sa ngalan nga po ng organisadong hanay ng sektor publiko na aking kinakatawan sa Philippine Open Government Partnership Steering Committee, nais ko pong pasalamatan ang ating mga ekspertong tagapagsalita mula sa Department of Foreign Affairs, si Acting Executive Director Hieronimo Solikin Jr., ang Executive Director ng Center for Migrant Advocacy, si kasamang Ellen Sana, at sa Blas Ople Policy Center and Training Institute, si Pangulong Susan Toots Ople, natutuwa akong nakita kita, at sa lahat ho ng mga lumahok sa ikatlong serye ng Dagyaw na itinampok ang OFW. Hindi ko po nais na lagumin, no? Mahirap ilagom yung mga sinabi, pero gusto ko lang banggitin yung mga tampok na usapin, hamon at problema, pati yung mga tugon ayon dito sa ating mga tagapagsalita. The COVID-19 pandemic has really severely impacted on the lives of OFWs everywhere. Thousands, no doubt, have been displaced. Thousands got stranded due to travel bans and restriction. Many lost their jobs. Many were left with unpaid wages and benefits. Migrant workers in destination countries hit hard by the pandemic, particularly those in irregular status, do not have access to essential public services such as health and social protection. Countless of OFWs who have paid excessive recruitment fees and other related costs are now burdened with debts. OFWs who have been recruited under unfair or unethical arrangement are most vulnerable, and they are trapped in overcrowded living conditions, and they are at greater risk of infection. The pandemic has also shown us particularly
vulnerable our OFWs, especially women and children. We do recognize the hard work, programs, and responses of the government, lalo na po yung sa atin sa DFA, sa Department of Labor, si Admin Hans, no? Pero dahil nga po galing ako sa Union, alam niyo makulit kami. So we are reiterating our call on the government to ensure the health and safety of our OFWs during this time of pandemic, especially those who have been displaced. They should have access to quality health services at no cost on them. The government also should ensure that adequate economic relief o ayudang sapat and assistance are provided to them. There is a need to enhance our social, economic, and psychosocial reintegration programs and services to ensure access to justice of OFWs with employment disputes or complaints and expedite wage claims. We urge the government to support the establishment of a transnational justice mechanism at the global, regional, and national levels in order to protect the rights of OFWs and to address their grievances, particularly the massive wage theft against repatriated workers. Lastly, while we address the immediate needs of OFW, it is also high time that the government recognize the flows of labor export model. We have always said na sa union na we would really want to see migration by choice and not out of necessity. But while we are not yet at that level, so kailangan ho nating proteksyonan. Dahil dekada na po yung ekonomiya natin ay nagre-rely sa remittances ng ating OFWs. Pero dapat po palakasin natin yung paglikha ng trabaho dito sa atin, yung dissenting trabaho, para po hindi na sila mapilitan na mangibang bansa para magtrabaho. It is also high time that we prioritize our national industrialization strategy, the development of our agriculture sector, the expansion of public services, because all of this will help generate job creation. Nabanggit po ito ni kasamang Ellen, on October 28 po, the UN Economic and Social Commission for Asia and the Pacific will conduct stakeholders consultation for the Asia-Pacific Regional Review of Implementation of the Global Compact for Safe, Orderly, and Regular Migration. And this is to ensure that migration is voluntary, orderly, and addressing the Global Compact on Migration objectives. So ito, nakikita ko ito na isang magandang halimbawa ng regional stakeholders consultation sa global migration, katulad ng ginagawa natin ngayon, Dagyaw, yun naman ay sa level ng global. So we really need to build back better, and this requires us to veer away from the flow development strategies that led us to this crisis and move towards a more rights-based, equitable, just, and sustainable society. Ito pong maigting na panawagan at mungkahi na nabanggit ay hindi nangangahulugan na gobyerno lang po ang kikilos. Malaki yung bahagi ng gobyerno dahil gobyerno siya, pero lahat po tayo ay dapat kumilos sa abot ng ating makakaya. Nais kong ulitin na mahalaga sa unang hakbang at galaw ay kasama natin ang mga OFWs. Tiyakin ang bukas, malaya at tuloy-tuloy na dialogo, konsultasyon at partisipasyon ng mga kinatawang unyon, pamilya at komunidad. So, panghuli, maraming salamat po at mabuhay tayong lahat. Maraming salamat, Dr. Annie Enriquez Heron. Sa punto pong ito, gusto kong pasalamatan ang lahat ng mga lumahok sa ating Dagyaw Episode 3. Gusto ko rin pong i-recognize ang Assistant Secretary ng Department of Trade and Industry, si Asek Amina Fajardo. May mga nagpahabol po ng questions para sana sa DBM. Sorry po, wala tayong nakuhang resource person from DBM, pero ipapaabot natin ang mga questions na yon. Naka-flash ngayon sa inyong screen ang lahat ng grupo na lumahok dito sa Usapang OFW. Nais naming pasalamatan kayong lahat na umattend at nakipagbayanihan sa ating Dagyawan ngayong hapon. Shout out po sa mga sumusunod na organizations. Medyo mahaba ito, pero payagan nyo na akong isa-isahin para ma-recognize nating lahat. Samahang Kabuhayan sa Mapulang Lupa Homeowners Association,
Iligan Dealers Multipurpose Cooperative, Mabini Federated Women, Kananga Savings and Credit Cooperative, San Jose Workers Multipurpose Cooperative, St. Vincent de Paul Multipurpose Cooperative, Madalag Teachers Cooperative, Punta Fuego Village Foundation, Palawan Advocates for Good Governance and Empowerment, Central Bicol State University of Agriculture, Bicol Center for Community Development, Action for Health Initiatives, Unbound Quezon Project Foundation, Philippine Statistics Authority, San Dionisio Credit Cooperative, Mindanao State University, PS Link, Lourdes MPC, Capiz State University, Caraga State University, Central Visayas Network of NGOs, Patamaba Workers in the Informal Sector Enterprise or WISE, Department of Human Settlements and Urban Development, Peer Counseling Foundation of the Philippines, Department of Science and Technology NCR, City Government of Valenzuela, 20 Reales National High School, Department of Trade and Industry, Language Skills Institute, Rural Development Initiatives in the Islands of Leyte, Action for Economic Reforms, Department of Health, Chosen Youth for Change Organization, Center for Migrant Advocacy, Plus F. Ople Policy Center and Training Institute, Iloilo Science and Technology University, Iloilo Science and Technology University Miagao, West Visayas State University, Fieldra, Aklas Mindoro, Tignay San Vicente OFW Association, Workforce, Kalipi, NEDA Regional Office 2, PCCI Region 2, Barcom, Marilac Center, DBM 5, Commission on Audit, UP Diliman, UBC, DILG Support for the Local Governance Program, DBM Central Office, PCOO OSEC Media, PCOO FOI PMO, Batangas State University, DBM CAR, DBM Regional Office 6, Yaman Inc., Coordnet, LGU Pudtol Apayao, Mindanao Coalition of Developed NGO Networks or MINCODE. Ayan po ang ilan sa ating mga organisasyon na kasama natin ngayong araw. Sa mga hindi po nakaregister pero kasama natin ngayon at sa mga nanood sa FB Live, shout out din po sa inyong lahat. Salamat sa inyong pakikilahok mga kadagyaw. Sa episode 4, Usapang Agri naman tayo. Naka-flash sa inyong screen ang mga instructions kung paano kayo makakapag-register online. Magkita-kita po tayo sa Zoom at Facebook Live sa October 29, Tuesday, 2 p.m. para sa Usapang Agri. At marami pa tayong dagyawang nakaabang. Lahat ng mga Pilipino, nasa loob man o labas ng bansa, iniimbitahan namin kayong makilahok sa mga susunod na Dagyaw 2020 episodes. Kada Huwebes, alas 2 ng hapon sa Zoom at FB Live mula Oktubre hanggang Disyembre. Bababa rin po ang Dagyaw 2020 sa mga regions at nasa screen nyo na ang mga schedule ng mga regional episodes. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na episodes ng Dagyaw 2020 Open Government Virtual Town Hall Sessions. Ibukas natin at mas palawakin ang espasyo para makaharap ng taong bayan ang mga kinauukulan para matugunan ang kanilang hinaing at pangangailangan. Sa ganitong paraan natin maisusulong ang higit na pagkakaunawaan at bayanihan. Ito po si Janina Joy Chavez, co-convener ng Right to Know Right Now Coalition. Maraming salamat mga kadagyaw. Sa gitna ng mga hamong dala ng pandemya ng COVID-19, lalong higit na mahalaga ang pakikipagtulungan at pakikipag-ugnayan sa pagitan ng gobyerno at ng ating mga mamamayan. Kung kaya't sa pangunguna ng Department of Interior and Local Government, Presidential Communications Operations Office, Department of Budget and Management, kasama ang Caucus of Development Network NGOs,
at Right to Know, Right Now Coalition. Muling inilulunsad ng Participatory Governance Cluster of the Cabinet ang Dagyaw 2020 Open Government Virtual Town Hall Sessions. Isang salitang Hiligaynon ang Dagyaw na ang ibig sabihin ay bayanihan. Ang Dagyaw 2020 Virtual Town Hall Sessions ay serye ng mga dialogo sa pagitan ng pamahalaan at ng mga mamayang Pilipino tungkol sa mga importanteng isyung panlipunan. At sa aming naunang pagkonsulta sa sambayanan, maraming katanungan ang aming natanggap. Pasokan na naman, paano po kaya ako makakasiguro na ligtas at maganda pa rin ang kalidad ng edukasyon ng aking mga anak sa ilalim ng distance and blended learning program ng kanilang school? When will our islands be open for domestic tourism and international tourism? Para sa aming mga uuwing OFW, ano-ano po ba ang mga trabaho na nag-aantay sa amin sa Pilipinas? May mga programa po ba ang gobyerno para sa amin? Kamusta naman po yung ayuda ng pamahalaan para sa aming mahihirap? Ganon din po sa mga empleyado at sa mga kumpanya at sa iba pa pong grupo na naapektuhan ng pandemya. Ano po ba ang national ID at administrasyong hatid nito sa amin? Sa panahon ng ating kalituhan at mga agam-agam sa gitna ng COVID-19 pandemic, ating sasagutin ang inyong mga katanungan. Layunin ng Dagyaw 2020 Virtual Town Hall Sessions na magsilbing gabay sa karamihan patungkol sa mga plano, polisiya, programa at solusyon ng pamahalaan upang matugunan ang mga hamong ating kinakaharap. Sa Dagyaw, malayang makikipag-usap ang ating mga mamamayan sa mga eksperto mula sa pamahalaan at iba pang sektor ng lipunan. Ating payayapungin ang ating tiwala sa gobyerno at sa isa't isa. At paghusayin pa natin ang paghahatid ng serbisyo publiko gamit ang makabuluhang talakayan. Sa pamagitan ng Dagyaw, ating bibigyan linaw ang mga isyung mahalaga sa taong bayan. Susuriin natin kasama ng sambayanan ang mga pangunahing programa ng pamahalaan. Sisiguraduhin natin na ang gobyerno ay nakikinig at inaaksyonan ang mga hinaing at mga isyung mahalaga sa ating mga komunidad. Halika, ikaw, maging marunong, maging aktibong Pilipino. Ikaw ay aming inaanyayahang magtanong, makialam at makilahok. Kami ay kasama ninyo. Bukas, gumagabay, nakikinig, tumatalima, binibigyang halaga ang boses ng bawat Pilipino. Nandirito po ang inyong gobyerno. Ito po ang mensaheng hatid ng Dagyaw 2020 Open Government Virtual Town Hall Sessions.